Diyos maray na aga, Bicolandia! Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaibahan na sa tuyang mga bisita. Madyan na kamo sa ATI Bicol para sa pista ng Ani at Ganansiya. Sa ating UMA! Sayawan naman ang kakaganya, ang dalagang kakalayo, hindi nagpahinaw, laging may sulyan, Dong. at ang puso'y kalong-kalong, kaya nga kung inibigin, matyaga ang manalangin, kung hindi ay makakawin, lalayo ang pagtingin, maligayang araw at oras ng pagdating. Ang ating UMA ay isang center-based learning site na nagpapakita ng iba't ibang teknolohiya sa agrikultura. Kasama na dito ang urban agriculture. Samahan natin sina Alex at Chat at ang mga component leaders upang ipakita at iba't ibang ating UMA components. Tara na sa ating UMA! Isang masaganang ani at mataas na kita Luzon, Visayas at Mindanao. Isang masaganang ani at kita Bicolandia. Ako po si Charlene Freeman at halina't samahan niyo kami dito sa ATI Bicol para sa pista ng ani at kita sa ating UMA. Ang ating UMA or Unlimited Mentoring in Agriculture ay sinimula noong 2020. Ito ay naglalarawan at nagpapakita ng ng mga best practices at itinurong teknolohiya sa agrikultura gaya ng urban agriculture ng ATI Bicol. Isinakatuparan ito upang magkaroon ng planadong kaisipan ang ating mga stakeholders at walk-in clients kung paano at ano ang isang learning site for agriculture. Dagdag pa rito, layunin nito na hikayatin at buhayin ang interes ng mga kabataan sa pagsasaka. Ang ating UMA ay binubuo ng 7 components na nagpapakita ng iba't ibang agricultural technologies. Ito po ang UMA-Arangkada, UMA-Aral, UMA-Amaze, UMA-Antik, UMA-Angat, UMA-Aruga at UMA-Alipa. So mamaya po ay ililibot po namin kayo live na live at magkakaroon po tayo ng pagkakataon para kilalanin pa ang iba't ibang components sa pamamagitan ng mga kanilang mga team leaders na naka-standby lang po at excited na naghihintay. So, at hindi lang yan. Ano po? Kasabay po ng kanilang presentation, mamaya po ay magkakaroon tayo ng actual harvesting. Yes, live na actual harvesting. Ano po? At hindi lang yan. Hindi lang po yan. Magkakaroon din po tayo
ng live na vegetable processing. Mamaya po sa segment na Mary and Melba's Kitchen, kasama po ang ating guest speaker na si Chef Jack. So mamaya po ay masusubaybayan natin kung paano dadalhin ng ATI Bicol ang gulay from farm to table. So standby lang po. And yan, hindi lang po yan, magkakaroon din po tayo, ng isang, kumbaga, magkakaroon po tayo ng tatlong live audience na mananalo. Tatawagan po tayo ng ating project officer na si Kuya Eman. So standby lang po tayo at i-share, mag-comment, at i-like na po ang programang ito. So mag-comment lang ng hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021. So ano pa po ba ang hinihintay natin? So ayan, ate, kuya, lola, lolo, nanay, tatay, beshi, i-share at i-like na po ito. At mag-comment na po ng hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021. So ayan po. Before po tayo mag-proceed sa ating para kilalanin ang iba't ibang components ng ating U.M.A, kasama po natin dito, live na live, ang Extension Director ng Central Bicol State University of Agriculture na si Sir Vladimir Coronda. So ayan. Before we proceed with the message of our extension director, shout out lang po pala sa mga viewers natin all over the world, all over the Luzon, Visayas at Mindanao, and syempre po all over the Bicolandia. So makinig po at matuto sa atin maya-maya. At syempre po, kasama rin po natin live na live ang Vice President for Research and Extension ng Central Bicol State University of Agriculture na si Ma'am Bonette Ramirez. Hi, Ma'am! So ayan, para po pakinggan ang isang mensahe, tawagin ko po si Ma'am Bonette. Hi, Ma'am Bonette. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa Direktor ng ATI, Ma'am Elsa Parot, and sa kasama ko from CBSUA, yung aming Extension Director, si Sir Vladimir Coronda, and sa lahat ng mga laan dito, mga personnel ng ATI Bicol, and sa lahat ng mga nanonood sa ating event ngayon. Ang ganitong klase ng event ay isang napakagandang activity na pwedeng makapag-promote ng agriculture. Ito ay magbibigay ng magandang halimbawa sa lahat ng mga tao para makita nila kung paano at ano ang magiging role ng agriculture to uplift the life ng mga Bicolano. So in this particular activity, CBSUA is once again giving the commitment and the full support to all the undertakings of ATI, being our partner and being one in our advocacy of promoting agriculture. So with this, magandang umaga po ulit sa ating lahat at sana ay marami pang mga activities na ganito na magpupromote ng agriculture for economic development and food security. Thank you and God bless. Mag-ingat po tayong lahat.
Ayan. Thank you so much, Ma'am Monet. Galing po siya sa Central Bicol State University of Agriculture. A very supportive university po sa ATI Bicol. So, before we proceed with sa ating mga gusto lang po namin dito sa ATI Bicol, batiin po ang lahat ng region, ATI region po, na nakasama namin sa pagbibigay ng kaalaman sa agrikultura. Yun po, from ATI RTC 1, ATI RTC 2, ATI RTC 3, ATI RTC 4A, 4B, at syempre ATI Bicol! ATI RTC 6, ATI RTC 7, ATI RTC 8, ATI RTC 9, ATI RTC 10, ATI RTC 11, and ATI RTC 12. At syempre, ang ATI car, ano po? At syempre po, hindi po magiging posible ang event na ito kung wala po si Sir Aton. Ayan, hi Sir Aton, Ma'am Mula, at syempre po, si Ma'am Pangilinan. Ayan. And syempre po, ayan, shout out sa ATI ITCPH. Ayan. Yan. At syempre, ang mga kasamahan po namin dyan sa ATI Central Office na sumusuporta po sa event na ito. Ano? So, klaruhin ko lang po. Sabi ko nga po kanina, magkakaroon po tayo na mapipili na 3 na viewers natin, online viewers na mananalo ng mga papremyo. So, ano po ba ang mga papremyo natin? Meron tayo ditong 2 sakong vermicast, 16 kilos molasses, at syempre po, isang knapsack bag. Ayan po. Kung makikita ninyo, knapsack sprayer, rather. Ayan. Ayan. So paano po ba sumali? Sabi ko nga po kanina, tumutong at abangan lang po ang half-day activity na ito. So, i-share, i-like, at mag-comment ng hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021. At mamaya po, pipili ang aming staff ng maswerteng 3 mananalo ng ating mga papremyo. Pipili sila, ipipilian nila kayo, at mamaya, makakasama natin si Kuya Eman para po tawagan ang masiswerteng 3 online viewers. So, hindi ko na po papatagalin. Halina po at ibilan natin ang unang component ng ating ang arangkada. Kasama po ang kanyang team leader nito na si Alexander Vargas. Umaarangka ng araw sa ating lahat. Welcome po dito sa Edible Landscape Component ng ating U.M.A na kung saan ay pinapractice namin ang Science of Crop Production at ang Art of Landscaping. So dito po, pinapractice namin ang 3 pangunahing urban agriculture techniques kagaya ng raised beds, vertical gardening, and of course, ang container gardening. So ang konsepto pong to ay sumisimbolo ng pagsulong ng agrikultura tungo sa isang masaganang ani at mataas na kita.
Bagaman kami po ay nagpa-practice dito ng mga iba't ibang teknolohiya pagdating po sa agrikultura, hindi po maiiwasan na kami nasalanta ng mga nagdaang bagyo sapagkat ang Bicol region po ay nasa eastern seaboard ng ating bansa, kung kaya naman lahat ng panim, lahat ng mga trellises, plant boxes at iba pa ay di inaasahang nasalanta. Kaya po sa aming muling pagbangon ay sinigurado po namin na lahat ng materyales na gagamitin namin sa pag-rehabilitate ay talaga namang tatag at kaya nang makipagbuno sa anumang uri ng kalamidad. Okay na. So ngayon po, tama na? Okay na, sige na. Okay, so sa ganito po kalaking area, kami po ay nakapag-harvest na ng total of 203 kilos ng mga vegetables, both leafy and fruiting vegetables. So yun po ay pinamigay namin ng libre sa ating mga kababayan. Ayan. So sa ngayon po, nasa transition stage kami from pakbet vegetables into a salad themed garden. So kung makikita po ninyo, meron kaming mga tanim na lettuce, pechay, and of course, meron pa rin kaming acclimatized strawberries na nagiging feeding ground ng aming mga ibon. Ito po. So meron So, ayan nga po, ang unang component ng ating U.M.A. So, ayan nga po, ang unang component ng ating U.M.A, ang U.M.A arangkada, or ang edible landscape. Ano po? So, Alex, samahan mo naman po ako dito at halina, ipakilala natin ang iba't iba pang components ng ating U.M.A. Hindi siya. Again, magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga online viewers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po na naaabot ng aming programa. Ayan, uulitin po namin na i-like, i-share ang ating video para po marami tayong maabot at mapag-share ng ating mga technologies and best practices. And of course, huwag niyo pong kakalimutan na mag-comment ng hashtag ATIng Bicol Harvest Festival 2021 para po sa chance na manalo ng aming mga exciting prizes. Yes, Ayan. partner. Nakaka-excite talaga ang ating mga prizes. Oo naman, partner. Ano po? So, kanina nga, partner, ay discuss ko
ang umaarangkada bilang edible landscape component ng ating U.M.A. So ngayon naman, para naman sa susunod na component, i-share natin ang screen kay Ma'am Melba SM Bonafe para naman sa U.M.A Aral. Okay. So, ayan, live na live po talaga tayo. Medyo nagkakaroon po tayo ng technical glitch. So, habang hinihintay natin si Ma'am Melba, so, kamusta naman partner ang journey natin sa pag-develop ng umaarangkada? Ayan nga partner, so sa ngayon, under progress of development itong ating U.M.A components. Actually partner, itong isi-showcase natin today ay 7 lamang sa ating 11 components ng ating U.M.A at yun. Wait lang partner, pito lang. Ibig sabihin, meron pa tayo. Meron pa at marami kami daw technologies, best practices at innovations na isi-showcase later on. Kaya sa ating mga online viewers, please do like, subscribe, share, and follow ang aming ATI Facebook page at iba't ibang platform para po maging updated kayo sa mga latest happenings sa amin dito sa ATI Bicol. Uulitin ko lang po, huwag kakalimutan na i-follow ang aming Facebook page ng ATI Bicol. Yan, Facebook page po yan. At meron din po kaming YouTube channel ang ATI Bicol #Sarabay. Ayan, don't forget to follow that kasi marami pa po kaming isi-share at aarangkadang mga programa dito sa ATI patungkol sa agrikultura. At ngayon po, I think Ma'am Melba is ready. So, ibigay na natin ang screen sa ating susunod na U.M.A, ang U.M.A Aral. Ayan, ipipresent sa atin ni Ma'am Melba Bonafe. Right. Isang linear tunnel na isa sa isang component ng ating U.M.A, ang Center Site ng ATI Bicol. Ang U.M.A Aral ay tinaguri ang knowledge tunnel dahil dito makikita ang kasaysayan ng mga television. Mababasa niyo ang pinagpulan hanggang sa entrevistado ng ATI Bicol. Mababasa mo rin dito ang mga serbisyong hatid ng ATI. Ika nga, ATI leads, learn, exhibit, advise, disseminate, and support. Ito rin ang nagsisilbing entrance pathwalk na nagdudugtong sa umaandar at umaakit to mini garden. Kung mapapansin nyo, ang tunnel na ito ay napapalibutan ng mga vines na nagsisilbing na attraction o disenyo ng tunnel. Ang vines na nakapalibot dito ay ang passion fruit at alugbati. Ang alugbati ay ginagamit ng ATI Bicol sa mga hands-on demo sa paggawa ng concoction fermented plant juice. Dito rin kami kumukuha ng sariling pangkonsumo dahil mayaman ito sa mga nutrient content. Alam niyo ba na ang alugbati ay isa sa mga pinakamasustansyang gulay dito sa Pilipinas? Ito rin ang kinukonsiderang bilang isang medicinal plant. Ang mga dahon nito ay mabisa laban sa constipation dahil sa fiber content nito. Ang pinakuloang alugbati ay alugbati
symptoms ay mabisa sa mga masakit sa ulo, masakit ng tiyan, ulcer at pagmamanas. Ito rin ang nakaka-prevent ng heart disease at cancer. Sabi nga nila, alugbati. So ayan, live na live po talaga, ano, ganito po talaga pag live, merong mga technical glitch na nangyayari. So habang hinihintay natin na mag-proceed ang ating si Ma'am Melba, ano, so shout out muna po tayo, ano, sa mga nanonood dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa kanilang mga bahay-bahay, ano, sa dito all over the Bicolandia. Sabi ko nga po kanina, huwag kakaligtaan na i-share, i-follow, at i-like itong programang ito dahil magkakaroon po tayo ng chance na manalo ng ating mga papremyo. Sabi ko nga po kanina, i-comment lang po ang hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021. Ulitin ko hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021. At mamaya po, may mag-PPM sa inyong staff namin na i-confirm na kayo po ay tatawagan mamaya live na live ng aming project officer na si Kuya Eman. Ano? Yan, partner. So, sabihin naman natin, partner, kung ano ba yung mga prizes natin para ma-excite naman sila. Yes, Una partner! na mag-comment. So, meron tayo dito 2 sako Sako ng Vermicast, 2 sacks ng Vermicast. At syempre, meron din po tayo 16 kilos ng molasses. Ano? 16 Molasses. kilos. And Meron meron din tayo tayo isa sprayer. Ayan. So, 3 po ang pipiliin namin na manalo. Ano? Mananalo. After po nitong presentation ng umaaral, ay mag-proceed na tayo sa ating call time. Ano, mapapanood po natin si Kuya Eman na magtatawag ng ating mga online viewers. Kaya po, meron lang tayo at keep on commenting. Yes. Hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021. So ayan, meron na po tayo ditong winner. Ano, very fast. Walang kuskus balungo, sabi nga po, ano. So, ang unang nating online viewer na may chance na manalo ay walang iba kundi si... Started with the letter C. Sino po ba? I. Okay, so starts with the letter J. Okay, J. Sino po ba yung mga nag-comment na letter J ang First name. first letter of the name? Ano? Partner, i-announce mo na. Okay, wag Excited na po. Ang una nating nanalo. Caller, i-call muna siya. I-call muna siya. Ang una lang, may online viewers na may chance na manalo ng ating prizes ay walang iba kundi si Mr. Jomar Makaida. From Libmanan. From Libmanan, Camarines Sur. Ano, may nag-message sa kanya, response na lang. So ayan, meron po, Sir Jomar, may nag-message po sa inyo, nag-PM, ano. So pumasok, I guess it's a link. Hindi. Message. Okay, may nag-message po sa inyo at Messenger. sa Messenger, paki-response na lang po. At mamaya po ay tatawagan kayo ni Kuya Eman. Ayan, may chance kayong manalo. So, para bago tayo pumunta sa kabanatang yan, kasama po natin live na live, ano, ang ating Regional Executive Director ng Department of Agriculture, Regional Field Office 5, na si Mr. Rodel P. Pardilla. Yes, sir? Okay. Good morning. Unang-una sa lahat, I would like to congratulate the ATI family sa napakagandang programang ito. Titingnan ko yung kapaligiran ngayon dito. Ito yung actualization
nung urban gardening project ng ating kalihim na Secretary William Dar. So kung titingnan natin, nandito na lahat na kailangan natin makita para ma-adapt natin ang urban gardening project ng ating kalihim. Kahit na lumang kotse, ginawa niyong taniman eh. So, ganun kaganda yung project na ginawa ninyo. Aside from congratulating the whole ATI family, worthwhile pa rin na nabanggitin na itong project natin na urban gardening na ini-implement natin bilang part ng 1DA family, hindi po ito para lang na makaganda ang ating kapaligiran. Gusto nating tunan ng pansin na itong ating urban gardening ay strategy na nakapaloob dito sa inyong programa na ani at Ganansiya sa ating U.M.A. Pag tinagalog natin ito na po yung twin goals ng ating kagawaran ng pagsasaka. Ito yung pangarap ng ating kalihim na magkaroon ng mataas na ani at malaking kita ang ating mga magsasaka. So once again, I would like to congratulate the entire ATI family of Region 5. Napakaganda po ng inyong ginawa. And bilang, sabi nga na ni Manay Elsa, tatay ng DA Bicol, willing ang DA5 po na suportahan ang inyong mga programa. Hindi lang itong urban gardening ninyo, kundi lahat ng pangangailangan ng DA5. So sabi ni Manay Elsa kanina, naubos yung kanyang itik, dadagdagan natin. Dadagdagan natin hindi lang ng itik, pati lahat ng mga hayop na kailangan dito. Hindi hayop na tao, hayop na livestock in poultry. Ano po? Kung gusto nyo, meron kaming tatlong tatlong ostrich ko nyo yung isa. Maghanap kayo ng kukulungan dito. So, maraming salamat po sa pag-invite. Uulitin ko, ang Department of Agriculture ay full support sa lahat ng mga ginagawa, sa lahat ng proyekto, sa lahat ng mga activity ng Agricultural Training Institute. At sama-sama po tayo na magtulungan na magkaroon ng masaganang ani at mataas na kita ang ating mga magsasakang Bicolano. Diyos matalos po sa inyo na boss. Salamat po! Ayan. Thank you so much, Director. Ano po, ang aming tatay dito sa DA. Ano po, kung may nanay kami dito sa ATI, syempre may tatay po kami. Ano, yan po si Red, ang napaka-supportive na aming director sa EARFO 5. Maraming salamat, Red. Ayan, maglilibot na si Sir. Papanoorin niya kami. Ano? Ayan, maraming salamat po ulit, Director Rodel. So, ayan po, dagdagan ko lang yung sinabi ni Director Rodel po. So, sabi niya po, lahat nandito na. Actually, yun po yung realization na nais namin mamaterialize. Ano po? Kasi lahat ng nakapaloob sa aming thematic and banner program ay ilalagay po namin dito sa ating U.M.A. Ayan, so 12 components po yun. Nandun na po yung livestock, crops, rice, corn, value adding, at iba't ibang teknolohiya and best practices. Para po magkaroon kami ng actual picture. Yes. Mabigyan natin ng actual picture ng ating mga bisita kung ano po ba ang isang produktibo, integrated, at urban agriculture setup sa isang limitadong lugar. Yan. Talaga namang nakaka-excite. Abangan po nating mabuo ang ating U.M.A dahil marami po talaga itong matutulungan na kliyente. Ayan. So sabi ko nga po, don't forget to comment the hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021.
partner, break muna tayo sa presentation ng ating mga components. Ayan nga partner, so nasabi nga ni ng aming partner kanina na may chance kayong manalo. Ano po, may chance kayong manalo ng ating mga exciting prizes. So ngayon, Tinawagan na natin, in-announce na natin yung pangalan ng unang may chance na manalo. Ano? okay. So ngayon, tatawagan na ito ni Sir Eman. Sir Eman, pwede po bang dito ka sa harap? Para po, live na makita ng ating mga audience ang maswerteng mananalo dito sa ating call segment. Si Sir Jumer Makayda. Good morning, Bicolandia. Good morning, Good sir. morning. So, nandito na po tayo sa segment na yung game, palaro po natin. Ano po? So, kanina may natawagan, may nanalo na po, may napili na po, may na-random sample na po sa ating mga viewers na nag-comment. And ngayon po, tatawagan na po natin siya, kakausapin na po natin siya. Ano po? So, yung nanalo po o yung na-random sample po natin doon sa ating mga audience ay si Sir Jomer Makayda. Makayda or Markayda? Markayda, so sorry. Jomar Markayda from Libmanan, Camarines Sur. So, Lex, patulong ako ng paglagay ng microphone para malilig si Sir. Alright. Okay. So, natawagan na po namin si Sir Jomer para sa first winner po natin o yung possible na manalo po sa ating sa premyo sa Urban Agriculture Harvest Festival ng ATIng Bicol. Sir Jomer? Hello, good morning. Hello po, good morning po. Alright. Naririnig ba? Clear ba? Okay. So, si Sir Jomer po ay taga saan? Kaya nga po, Limanan Camarines Sur po ako. Okay, Libmanan, Camarines Sur. So, kayo po ba, sir? Ay, matanong ko lang po, kayo po ba ay may urban agriculture din? Or may kaniman po kayo sa inyong bahay? Ano po? Meron po ba kayong taniman sa inyong bahay? Nagpo-practice po ba kayo dito urban agriculture? Medyo mahingal po. Kaya Ano po? Sorry, hindi marinig. Sir, kayo po ba ay nagpo-practice in urban agriculture? Alright. So, hindi lang urban agriculture, nag-organic agriculture. Organic agriculture din si Sir. So, kayo po ba ay ilang taon na, Sir? Ilang taon na po kayo? 28 years old, batang-bata po, di ba? Para sa ating mga kabataan out there, may po tayo, may sample po dito na at young age, nagpa-practice na po talaga siya ng farming. Kamusta naman po, sir, kamusta naman po yung inyong kita? Organic practitioner. Ang pag-ibig ko muna po yung pamilya ko. Then kapag maiklit po doon sa akin po, malit lang naman yung area ko na, nasa 300 meter na, ibinigyan ako ng alay ko, nakakalagat po sa kita namin o sa kabuhayan po namin. Kasi hindi lang naman po, like farmer po kami, farmer. So, nakakalagat po yung kita ako dun sa maliit na area na may kami kami strawberry, vegetable, lechuga, gano'n po. Kumbaga, additional income po dun sa maliit na area, yung nakakuha namin. Ayan. So maganda yung practice si Sir. Meron din siyang pinapractice sa diversification sa kanyang farm. So napakaganda ng yung practice, Sir. So anyways, let's proceed na po with our questions. Question, Sir? So may question po kami dito. Kung nanood ka po talaga kanina sa una naming segments or sa mga nauna namin pinakita. So ang tanong po namin, Sir, kanina po nagsalita yung ama ng DA Bicol. Narinig niyo po ba? Alright. Ang itatanong ko lang naman po sa'yo, sir, ay kung sino po or ano po ang pangalan ng ating ama dito sa Department of Agriculture. Walang iba po, Tortilla po. Alright. Okay, thank you so much, sir. Palakpakan po natin si Sir Jomer Makayda. Siya po ay magbibigyan ng aming papremyo na magbibigyan natin sa Alex. Barmicast.
2 sacks of vermicast. So yan po yung ibibigay po namin sa inyo, sir. Para po makuha po ito ay i-coordinate namin na lang po namin ito sa inyo. Ano po, sir? Itatawag na lang po namin sa inyo. So maraming salamat po and congratulations sa ating unang winner sa ating pa-contest sa Urban Agriculture Harvest Festival ng ATIng Bicol. So antayin po natin yung susunod namin. Thank you so much. Ayan, congratulations Sir Jomer. Ayan ang ating unang winner ng ating 2 sacks ng vermicast. So antay-antay lang po tayo at huwag mawawala ng pag-asa kasi dalawa pa po ang mapipili namin mamaya. So may kailangan lang pong itanong si Kuya Emma na kailangan ninyong sagutin at mananalo na po kayo ng aming prizes. Yan po ang 16 kilos na molasses at meron kaming isang knapsack sprayer. So yan, tuloy-tuloy lang po ang pag-comment ng hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021 para sa more chances of winning. Ayan. At ngayon naman po, ready na ang ating next component. Ito, sabay-sabay po tayong ma-amaze. Sa U.M.A. kasama natin ang team leader nito na si Mr. Edgardo Nacario. Ayan. Sir? Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po dito sa U.M.A. component ng ating U.M.A. Ang area po nito ay 80 square meters na pinag-divide sa 4 na block. Kasi ang pagtanim nito ay tinatawag na relay cropping para hindi sabay-sabay ang pag-ani dahil sa marketing ng sweet corn ay mahirap na pagbili ko lalo kung maraming ani. Ang pinaka-purpose nito sa ating U.M.A. kung may nagbibisitang mga farmer, may tuturo namin, ipapakita namin ang mga bagong technology sa pagtatanim ng sweet corn lalo na sa mga bakuran sa urban area na pwedeng pakinabangan na mataniman ng sweet corn. Ang pagtanim namin dito ay nakatipid kami dahil linagay namin sa seedling tray para siguradong buhay at ang distansya ay pantay-pantay pagtanim at hindi masasayang ang seeds. Anong nagsimula ito ng July at kinaka-first harvest namin dito noong September, pero yung mga sumunod, November, December, may bagyong dumaan, yung 3 bagyo, kaya vulnerable naman ang mais talaga sa bagyo, kaya naging total damage yun. And nagsunod ng January hanggang May 10, nag-harvest kami, makikita naman dito, may bagong harvest at may bagong tanim at may harvestin ngayon mismo. Harvest tayo. Kanya-kanyang kuha. Simula noong September at noong May 10, naka-harvest kami ng total na 217 kilograms at 40 kilos at pinagbili namin 40 kilos per kilo and mayroon kaming 8,000 plus ng natitipon. Dito lang sa area ito. Kaya sinasabi ko sa mga farmers na kung may sa backyard ninyo, meron kayong bakanting lote, lalo na sa mga urban area, pwede kayong pumunta dito at magpaturo sa amin kung paano ang pagtanim ng sweet corn. Kasi mas ganda, mas nalaki ang kita sa pagtatanim ng sweet corn. May technique lang. Yan lang po. Pwede na po tayong umani. Tingnan po natin ang ating sweet corn. Pwede magsampol. Ito po ang yan ang sweet corn. Kung ibinibenta ito is 25 pesos per pagluto na per piece. Pero pinagbibili namin dito sa ATI na 40 pesos lang ang kilo. Mayroong tayong 3 hanggang 4 na pidaso ng sweet corn. Okay po? Wow! Kaya susunod na naman, ito naman ang susunod na ani. Dito magtatanim na naman kami ulit. Okay, ma'am. Pakita natin. Magtus ka mo, tos. Yes! Maganda. Dahil na po Dahil ka napasupog sa... Actual na. Ate, bumidal ko dito. Maluya. Okay. Naga na to. Token. Luluto na yan. Nandito rin pala yung aming
Regional Executive Director, si Rodel, and ang extension Director ng CBSWA, si Dr. Coronda, and si Ma'am Monet, Vice President for Research and Extension. Maraming salamat po sa pagpunta at nakita na ninyo ang aming pinagkirapan. Very nice. Ang gusto sabihin ko yung tamay sako, ilang traduman. Ito, hindi namin ipagbibili kasi mamaya mag-celebrate kami. Kakainin Magarahan namin. na lang dito. Luluto namin ito ngayon. Laguna na. Sabi niya daw. So ayun, from this, kamustahin naman po natin si Ma-amaze component. Ayan, Sir Max, hi! Delikado kita ka. Hi. Kinakausap ka. Sir Max? Yes. Sumagot ka, tinatanong ka. Back to you, Back to you, Caroline. Sir Max, narinig mo ba kami? Oo, narinig namin. Alright, so Sir Nax, nabanggit niyo po ba yung regarding po doon sa tulong ng ating mga bibe o ng ating mga alagang ducks? Doon na nasabi niyo po sa akin kung kailan lang na ito po ay nakatulong na makapagbawas ng mga peste sa ating board. Para po may share din natin sa ating mga online viewers. Yan pala, isang highlights natin dito kasi mayroon kaming duck dito sa ATI. Hindi kami nag-spray dito. Organic ito. Semi-organic kasi fertilizer din ang ginagamit namin pero walang pesticide. Ayaw kong mag-spray. Sabi ko sa mga tao dito na walang spray. Yung duck, pag dumadaan dito sa ilalim ng mais, nakakatulong sa pagkontrol ng lalo na yung fall armyworm. Hindi natin makita dito na may fall armyworm. And yung damo, nasusuppress din. Nawawala yung damo kaya makikita natin dito sa area na very clean yan. Lalo yung bagong ani. Sana dumami pa ang duck. Back to you, Charlene. Nakaka-amaze, nakita natin or nalaman natin, Alex, na kung gaano ka-beneficial ang bawat isa sa mga alaga natin sa kada component. Kumbaga nga, partner, meron dito symbiotic relationship. Symbiotic. Benefiting from each other. Yes. Talagang nakaka-amaze, partner, yung practices and of course yung harvest na pinakita sa ating Yes. Nax. So, kasalukuyan, nag-harvest sila, partner. So, mamaya, paabutin niyo po dito, bigyan niyo naman kami dito sa studio. So, very nakaka-amaze. Okay, partner. So, kayo naman, para naman sa ating susunod na component, ibigay na rin natin ang screen kay Miss Maria Luisa Espitela para naman sa umaanti. U.M.A aquaponics. Ang aquaponics ay application ng bauta at halaman na magkasama sa isang itanayo o constructed at recirculating ecosystem gumagamit ng natural na bacterial cycle upang i-convert ang dumi ng isda na maging nutrisyon ng halaman. Ito ay isang environmentally friendly, natural food growing method na gumamit ng pinakamahusay na mga katangian ng aquaculture at hydroponics nang hindi na kailangan itapon ang tubig o filtrate o magdagdag ng mga kemikal na pataba. Ito ay isang pamamaraan ng pagpapalaki ng mga isda sa isang closed environment at pagpapalaki ng mga halaman na karaniwang nasa isang soilless environment. Paano gumagana ang aquaponics? Tuwing ang mga isda ay pinoproseso ang kanilang mga kinakain at naglalabas ng dumi o urine and fecal matter, ang beneficial bacteria ay pinoproseso naman ito sa mga nutrisyon na maaaring magamit ng mga halaman sa kanilang paglaki. Sa pagkonsumo ng mga nutrisyon na ito, ang mga halaman ay nakatutulong sa paglinis ng tubig sa aquaponic system. Epekto ng nakaraang bagyo, lubos na naka-apekto ang hagupit ng tatlong magkakasunod na bagyong
tumama sa aming rehiyon. Ang mga bagyong ito ay naging dahilan sa pagkasira at pagkaantala ng pagbuo ng aming aquaponic system na siya namang dahilan ng pagkaantala sa produksyon ng gulay at ng ng isda. Sa kasalukuyan, ang aming aquaponic system ay nagsisimula ng magpalaki ng mga gulay tulad ng pechay at lettuce. Mayroon na din kaming mga hito o mudfish sa aming system. So, ayan nga po, ang umaantig, ang umaantig, ang isang component ng ating UMA na pinamumunuan ni Miss Sha Tena. Ayan, maraming salamat, Ma'am Sha. Ayan, nandyan siya sa kabilang linya. Ayan, maraming salamat. So ngayon partner, ulitin-ulit natin. Ano po? So, keep on commenting po ang ating hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021 para po kayo ay panalo ng ating mga exciting prizes. Ayan, dalawa na lang po ang aming pipiliin mamaya. Pipiliin pala ni Kuya Eman. Ang ating Kuya Eman, na project officer ng programang ito. So mamaya pipili ulit po kami, mag-a-announce kami kung sino po ang aming tatawagan. Standby lang po kayo. So ngayon, okay na po siguro yan. Proceed na tayo. I think umaangat is ready. Nandiyan na po ata si Sir Emmanuel. Yan, si Kuya Eman, yung ating caller. So, doble kara si Sir Eman ngayon. Caller na, team leader pa. So, I think umaangat is ready. So, ibigay ko na po ang screen sa ating Kuya Eman para ipresenta at actual na mag-harvest ng gulay dyan sa umaangat. Sir Eman.
Isang umaangat na kabuhayan sa ating lahat. Nandito naman po tayo sa isang UMA component ng ATI Bicol na tinatawag na umaangat. Ang umaangat ay ang vegetable production area na kung saan ito ay may sukat na 420 square meter at ito ay may 10 plots na kung saan pwede nating pagtaniman. So, ang umaangat ay naging makabuluhan lalong-lalo na noong panahon ng strict home quarantine na kung saan ang mga produce dito, ang mga seedlings na pinuproduce dito ay siya namang ipinamimigay sa mga karating na barangay at ang mga produkto ay siya namang ibinebenta sa mga staff at sa Pili Public Market sa murang halaga. So, ayan po ang umaangat. Tara po, pasyal sa loob ng umaangat. So ito po ang umaangat ito po ay may 10 plots na kung saan ito po ay last year ay nakapag-produce po tayo dito ng iba't ibang gulay. Kasama po dito ang ampalaya, okra, pipino, squash, at marami pa pong iba. Sa kasalukuyan, tayo po ay nasa growing stage pa lang kasi kaka-harvest pa lang po, kakatapos pa lang ng isang cropping season. Wherein, ang bagong tanim po natin dito ay andyan po yung pechay, ampalaya, squash, at sitaw, at andito din po yung okra. So yan po yung 5 vegetable crops na tanim po ngayon na kasalukuyan po ay bagong-bago pa lang. Meron din po tayo dito na papaya. Yan po yung ating ma-harvest sa ngayon kasi yan lang po yung may bunga sa kasalukuyan. So tara po dito sa aming papaya plantation. Ito pong papaya, ang variety niya po ay Red Lady. So tara, harvest po tayo ng kahit isa. Ano? May mask yan sa dyan. Kita ba? May mask. So, yan. Ito nang malaki ang ano natin. Kunin. Ayan. So ito po ang variety ng papaya namin, Red Lady, na kung saan ito po ay medyo pahinog na po siya. So konting ano na lang po, ito po siyang gulayin at paling dessert, ano po. So ito po yung UMA component ng ATI Bicol, tinatawag na umaangat. So makikita nyo po, nasa growing stage pa lang po talaga yung UMA na ito. So, yan po yung umaangat, ang vegetable production area wherein ang tanim po dito ay organically grown. Kaya para sa mga health conscious ay patok na patok po itong umaangat po para sa inyo. Itong umaangat din po ay sumusuporta din po sa urban agriculture program ng ATI na kung saan yung mga seeds na napoproduce dito ay ipinamimigay sa mga karatig na barangay in support doon sa urban agriculture program. So sa UMA, angat ang bayan. Alright, ayan. Maraming salamat sa angat na presentation, Sir Eman, Kuya Eman. Ayan, so yun po yung SPC component ng ating UMA. Yes, talaga naman partner, angat na angat. Yan ang nagpapaangat ng ating UMA. No, but before we proceed with the next component, alam kong excited na po tayong lahat para malaman naman kung ano pa po ba yung bala namin na UMA. Before that, punta po muna tayo sa announcement na kung sino po ba ang maswerteng susunod na magkakaroon ng mas swerte sa natatawagan ni Sir Eman, ni Kuya Eman. So ayan, doble kara Sir Eman, from umaangat, caller pa. So ayan, let me announce to you kung sino po ang susunod na papalari na manalo ng ating 16 kilos molasses. 16 kilos. Ayan, shout out sa'yo. Isa po siyang sharer. Salamat po sa support, ma'am. Ayan. Salamat po sa support. At syempre, nag-comment siya sa ating Facebook. Live na live dito po sa programa natin ngayon.
Nag-comment siya ng ATI Bicol Harvest Festival 2021. Wala pong iba, Taga-Ocampo. Yan. Shout out sa mga Taga-Ocampo. Wala pong iba kundi si Ma'am Marilu Merando. Ayan. Ma'am, pa-check na lang po ng inyong messenger. May nag-message po sa inyo. Ma'am, paki-response na lang. At mamaya po, after ng isa pang component, ay tatawagan po kayo ni Kuya Eman at may konting katanungan, isang katanungan lang po na kailangan ninyong sagutin. Ayan. So, ayan, partner. Yan, para naman sa ating susunod na UMA component, share natin ang screen ay Mr. Jovenel Pilatore para naman sa UMA Aruga. Yan. Take it away, Job. Yan. Magandang umaga, Luzon. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa ating mga ka-ATI, Regions 1 to 12, Car at Caraga. Syempre sa ating ama, Director Aton. Ayan, Job. Nandyan ka na ba? Syempre sa ating kasama mo rin dito, syempre ang nasa gagawang Director ng UA5, Director din, Bangunin, at syempre po sa pangalan ng aming Pagkakina. Mas bata pa siya sa aming pagkakita at ang mga kapatid mo sa ATI Bicol, magandang umaga po. Ang component na bibili ko sa inyo ay ang Ganansiya, na kung saan ito po ay sa ilalim ng palayamanan. Ganansiya, isang component na may sukat na 175 square meter. At sabi ko nga, napakita rin ang konsepto ng palayamanan na kung saan ay mayroon itong integration ng rice at farming. Pwede naman, kung aming balanse sa paligiran, pinapractice din dito namin ang ecological engineering. Nakakitaan ng mga kailangan na gaya ng So, ayan. Ang kasalukuyan po ninyong dito po sa sukat na ito na 175 square meter ay aasahan natin na higit pa sa 2.5 sacks na palay ang ating pwedeng anihin. Ano ang gamit sa ating palay? Kahit siya maliit lang po siya, ginagamit natin sa mga hands-on activities po ng ating saksasanay tungkol sa rice production technologies. So, yun po. Muli ay welcome po sa ating Umaaariba Kupon. Integrated palayamanan. Ano pa kaulay yung hindi? Halika po, tayo sabay-sabay na mag-ani. Ayan na, na-ani na. Ayan. Okay. Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Again, so kumusta po? Kukumustahin lang natin ang ating mga kasamahan dyan sa Umaaariba. Ma'am Bien, kumusta po? Sabi ni Dr. Del, dadami pa ang ibig namin galing sa DA Region 5. Opo, again. Ayan, so, ayun nga, nasabi po ni Ma'am Bien na nagpa-practice po dito ng palayamanan. Ano po? So, meron ditong integration ng rice duck farming. Meron po silang biological engineering na talaga namang nagpapalago ng ating harvest. At dyan lang, di ba Ma'am Bien, sa ganyang kalaking area, ilan nga pong sako ng bigas ulit ang ating maaaring ma-harvest? Yan, 2.5 sacks. So, higit pa, syempre. Higit, ayan, higit pa. And of course, yung mga integrated na mga livestock natin ay also makakatulong. Halimbawa, yung ating mga itik, ano po, pwede tayo dong makapag-produce ng mga itlog na maaari nating iproseso na maging balut, maging itlog na maalat, at yun. So maraming salamat po, Ma'am Vivian, para po sa presentation ng Umaaariba. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Bien and Alex. Ayan, si Ma'am Bien po ay nasa ating Umaaariba component doon sa kabilang dako. Nasa kabilang isla po kasi kami ngayon, ano. So, talaga namang Umaaariba ang ating rice field doon, ano. So ayan, partner, bago tayo mag-proceed sa susunod na component,
gusto ko lang po sana ulit i-remind kung nanonood po si Ma'am Marilu, si Ma'am Marilu Mirando, ma'am, may nag-message po sa'yo. Marilu Mirando from Ocampo. May nag-message po sa inyong staff ng ATI Bicol, baka po nasa message request ninyo, pa-check na lang po baka hindi nyo po siya reply or nakikita. So, pa-check na lang po. Kasi po, within 5 minutes, this right in time, pag hindi po tayo nag-response doon, ay pipili po ulit kami ng iba na online viewers na maaaring manalo ng ating papremyo dito. So anyway, hindi ko na po papatagalin kasi masyadong mahalaga po ang oras natin ngayon kasi may susunod po tayong mga kaganapan. So, para po i-present sa atin ang isa pang component ng ating U.M.A, tawagin ko po si Jovinel para sa U.M.A Aruga. Ayan, Jovinel. Welcome to U.M.A Aruga. Ang ating U.M.A Aruga ay nagpapakita ng raised bed gardening. Ideal ito sa maliit na bakuran, hindi masyado magandang ang lupa at binabahang lugar. Maganda rin ang raised bed gardening kung iniingatan natin ang ating likod, na iiwasan ang sobrang pagbaluktot ng likod habang inaasikaso ang mga tanim. Hinahati ang raised bed gamit ng tansi, plastic string upang tamnan at ibang crops. Hango ito sa konseptong square foot gardening. Bawat square foot gardening ay may iba't ibang nakatanim. Hango rin ito sa konseptong companion planting kung saan ang mga katabing tanim ay may pakinabang sa bawat isa. Sa square foot gardening na maximize ang nakatanim na area, gayon din dahil ang mga tanim ay magkakalapit at maliliit ang tsansang tumubo o tumago ang maraming damo. Ano-ano makikita dito? Mayroon tayong mga herbs at vegetable crops na maaari itanim sa paligid ng bahay. May nakatanim din ditong mustasa, lettuce, celery sili, sitaw, pipino at kamatis. Talong, ampalaya, singkamas, katuray at iba pa. Dahil kailangan tumubo pa itaas ang singkamas, ampalaya at sitaw, naglagay tayo ng trellis sa raised bed. Nagtanim din tayo ng basil at mint sa border ng raised bed at magandang gawing companion plant ang basil dahil ang amoy nito ay nagtataboy ng mga insekto sa tanim tulad ng aphids, beetles, mosquitoes at langaw. Kaya maiiwasan natin ang paggamit ng pestisidyo sa ating mga tanim na gulay. Na-attract din ang mint ng mga beneficial insects na siya nagkokontrol sa mga pesting insekto. May nakatanim ding aloe vera sa raised bed, may taglay na plant growth hormones na ang gel sa dahon ng aloe vera. Ito ay may antibacterial at antifungal properties. Kung magtatanim tayo ng vegetable cuttings, maaari ding ibabad sa tubig na may aloe vera gel upang ma-stimulate ang hormones dito at ang plant growth. Nakatulong din ito sa seed germination at upang maiwasan ang transplant shock. May nakatanim ding talinum sa raised bed. Ang talinum ay ginagamit bilang ornamental plant dahil sa bright green na dahon nito at maliit na bulaklak. Bukod dito, masarap ang dahon ng talinum bilang sangkap sa salad, sandwich at nilutong pagkain. Kung sa raised bed nakatanim ang gulay at herbs, hindi ito madudumihan ng mga alagang nating hayop at importante ito ay dahil may gulay na mas masustansya kung raw o hindi niluto. Ayan. Saan dito? Ayan, so dito ay ating mga sili.
And we have tomatoes din dito sa kabilang dulo. At meron tayong mga cuttings na mga kamote. So ito yung mga nakikita natin dito sa Umaaruga. Alright, so maraming salamat sa iyo, Mr. De La Torre, para sa umaarugang presentation ng square foot gardening. Hello. Ayan. Very late talaga. Medyo medyo Ayun talaga namang live na live tayo ngayon, Alex. So kasalukuyan po, brown out ngayon sa aming opisina. So, pasensya na po kung medyo nawala kami. Medyo, ayan, meron na ulit. Live talaga. So ayan. Medyo nagkaroon po kami ng konting problema. Live na live kasi nagkaroon tayo ng brownout dito sa opisina. So we have to, kumbaga, kukuha ng another source of power. Yes, kasi mag-brownout man yan, bumangyaman yan. Patuloy po ang ATIng Bicol sa pagbibigay ng, kumbaga, ng programa
na makakakuha kayo ng kaalaman. So ayan, natapos na tayo sa umaaruga ni Jovenel. So as promised, let's proceed with our call time. Kasama si Kuya Eman. Ayan. Ang naman si Sir Eman. Ayan, ang aking busy project officer. So, ayan, live na live po. Hindi ka pa nakaset up. Sige. On muna ako. Live na live po ngayon ni Sir Eman. Alright, good morning again, Luzon, Visayas, Mindanao. Anyway, natawagan na po natin yung ating second na pwedeng manalo po sa ating pa-contest ng Urban Agriculture Harvest Festival po natin ngayon. So, siya po ay, sige po, tanungin po natin yung kanyang pangalan, ma'am. Ano po yung pangalan po ninyo? Okay, siya po si Ma'am Francia Sereno. Tagasan po kayo, ma'am? San Jose Pili, napakalapit lang po. So, napakadali mo kung makuha yung aming papremyo, isang sakay lang yan. Pwede ka po pumunta dito kaagad-agad para ma-claim yung premyo kapag nasagutan mo po yung aming katanungan. So, taga San Jose Pili ka maliit. Sir, ma'am, kayo po ba ay ilang taon na ngayon? 24 years old. Kayo po ba ay may taniman din? Or nag-practice po ba kayo ng urban agriculture? Pwede siya. Ano po yung tanim niyo po ngayon? Okay. So, proceed po tayo sa aking katanungan. Kayo po ba ay nakita niyo po ba yung kanina pinakita po namin ng mga harvest? Nakita niyo po ba yung aming pag-harvest kanina sa different components? Napanood niyo po ba yun? Sige. Napanood niyo po ba yung nakita po namin kanina na actual na pag-harvest sa mga component? Dahil mo po nakabutan. So, doon pa naman ako magagaling yung aking question. Ito pala. Okay, ma'am. Kung ano na lang po yung naabutan mo, ito po yung aking katanungan. Ano na lang, magbigay ka na lang po ng isang component ng ATIng Bicol. Isang component po ng ATIng Bicol, yung na pinakita namin po kanina. Ano po yung inyong nakita? Tawa mo po ba yung tanong? Magbigay po kayo ng isang component na pinakita po namin kanina. Apo. Ate, kayo! Congratulations, ma'am! Kayo po ay nanalo ng molasses. Ilang kilos yan, Alex? 16 kilos ng molasses. Pwede niyo po kunin ngayon. Pwede ko po pumunta dito ngayon para i-claim po yung inyong premium. So, thank you so much, Ma'am Francia. Thank you. Muna lang po dito sa office. Congratulations! Ako magsisimula. Again, Ma'am Francia, pwede niyo pong i-claim ang iyong prize dito po mismo sa ating Yes, one step away lang po sa Jose. Happy fiesta po sa inyo kahapon. So, kahapon po, fiesta sa San Jose. So, ngayon naman sa amin po ang fiesta dito sa ATIng Bicol. So, ma'am, ini-invite namin kayo dito live na live ngayon. Kung nanonood ka pa po dyan, punta ka na po dito ma'am para po i-claim ang inyong prize. Ayan, para makita na legit talaga. Live na live tayo ngayong partner. Yung partner dapat live din yung pag-claim ng prize. Yes, live din. I-broadcast natin yan all over the world. So, partner, before tayo mag-proceed sa ating next component, ayan, ulitin ko lang po, meron pa po tayong isang
online viewer na pwedeng manalo. This time po, ano ba na papanalunan? So ang pangatlong mapapanlunan nila partner ay walang iba kundi itong knapsack sprayer. Ayan. Pakita mo partner ang knapsack sprayer. Ayan, bago-bago. Walang gas-gas. Hindi pa kami. Ayan. So mahal to partner. Yes, kung bibilhin niyo po yan, mahal. Sana all mahal. Ayan. Naisingin partner. Ayan, partner, before we proceed with the next component, mag-shoutout muna tayo. Ayan. Okay, before we shout out, kausapin muna natin. So, ayan. Chef John, ready na po ba kayo dyan? Yan, naririnig niyo po ba kami? Chef John? Ayan po, as promised, magkakaroon tayo ng seminar on vegetable processing. Sabi ko nga po, from farm to table, partner, ano? From harvest partner, ano? Freshly picked from the farm, ang ipaprocess na natin. Yes, ng ating guest sa segment na Mary and Melba. Mamaya po pupunta ako dun. Ano, para po kamustahin ang ating mga guest speaker na magbibigay ng kaalaman patungkol po sa vegetable processing. So ayan, naririnig niyo po ba kami dyan, ma'am? Hello, ma'am? Ate Techi, Ate Melba? Ayan, narinig ata tayo partner, kumakaway po sila. Ayan. Shoutout po sa inyo dyan, ma'am. So ngayon po, I guess, pwede na tayong So ayan, pwede na po natin panoorin ang next component na kanina po nagkaroon kasi tayo ng technical glitch. So ngayon po, ready na ulit si Ma'am Melba para sa umaaral components. Ayan, Ma'am Melba, take it away. Ang umaaral o knowledge tunnel ay isang vineyard tunnel na isa sa mga labing-isang component ng ating U.M.A, ang center-based learning site ng ATIng Bicol. Ang umaaral ay tinaguri ang knowledge tunnel dahil dito makikita ang kasaysayan ng mga serbisyong hatid ng ATIng Bicol. Habang naglalakad sa tunnel na ito, mababasa nyo ang pinagmulan hanggang presenteng estado ng ATIng Bicol. Mababasa mo rin dito ang mga serbisyong hatid ng ATI, ika nga, ATI leads, learn, exhibit, advise, disseminate, and support. Ito rin ang nagsisilbing entrance pathwalk na nagdudugtong sa umaandar at umaakit to mini garden. Kung mapapansin nyo, ang tunnel na ito ay napapalibutan ng mga wires na nagsisilbi na ring attraction o disenyo ng tunnel. Ang wires na nakapalibot dito ay ang passion fruit at alugbati. Ang alugbati ay ginagamit ng ATIng Bicol sa mga hands-on demo sa paggawa ng concoction fermented plant juice. Dito rin kami kumukuha ng sariling pangkonsumo dahil mayaman ito sa mga nutrient content. Alam niyo ba na ang alugbati ay isa sa mga pinakamasustansyang gulay dito sa Pilipinas? Ito rin ang kinukonsiderang bilang isang medicinal
So, ayan, Alex. Nandiyan ka ba? Narinig mo pa kami? Ayan, maraming po ulit, maraming salamat po ulit sa iyo, Ma'am Bells, para po sa umaaral component ng ating UMA. Ayan, so currently po nagkakaroon tayo ng technical problem po, pero the show must go on. Ayan, so ngayon po ako muna dito sa studio kasi yung aking partner ay nandun po sa kabila para ibigay po ng live na live ang aming presentation. Ayan, bago po tayo dumango sa susunod po nating program, nais po muna namin i-shout out ang ating mga viewers na nanonood po ngayon. So meron po tayong mga viewers from Daet, meron din po sa ATIng U.M.A. At nanonood din po ang nanay ng aming co-staff, si Mrs. Marites Cano sa Ocampo. Ngayon naman po staffmate na nandun po ngayon, kasalukuyan sa Virac Catanduanes, Mr. Robert Santos. Sir, gusto po? Nanonood din po ang ating Municipal Agriculture Office ng Pili, Camarines Sur. Ayan, so sa Region 4A naman po, sabi po ni Ma'am Sol Lial, makiki-harvest daw po ang ATI 4A. Ayan, punta na po kayo dito, Ma'am Lial. Ano po, next time po, pag kayo naman po yung mag-harvest, kami naman po pupunta dyan. Alright? So, meron din po tayong viewers from Niagara Falls area, Canada. Ayan, abot po tayo doon. Si Mr. Elmer Nugra. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga hindi ko po nabanggit, isang malaking shoutout po sa inyo. Alright, so ngayon Miss Cha, naririnig niyo po ba ako? Miss Cha? Nawara ang program. Ano ang program sabi? Ako na ako. Hello, Miss Cha. So yun, live na live po. Nandito kami sa ating morning house kung saan magaganap po ang ating vegetable processing. Sabi ko nga kami dyan, hindi na po resultin ng mga components. So, Alex, magkakaroon tayo sa vegetable processing. So, kumbaga yung farm to table. So, ready na po kami dito para magbigay ng bagong recipe sa ating mga viewers. Ayan, palagi po namin itong ginagawa, sa aming ATI Bicol Survey. So, hindi po kompleto ang ATI kung hindi po kami binigay ng kumbaga seminar at kumbaga ay mark na po ng ATI Bicol Alex. So, ngayon po, magkakasama natin sa segment na ito na meron ng U.M.A, wala pong iba, si ating kasama ngayon. Alright, okay na. Magandang umaga po sa lahat ng ating viewers, sa ating mga bisita na nanonood virtually. Ano po? Kapag po natin ipagpatuloy, so yun nga sinabi. So tapos na po tayo kanina sa harvesting. So dumako naman tayo ngayon sa pagpuproseso. Pero bago po tayo magpatuloy, nais namin po i-welcome at mag-say tayo ng hello sa ating mga online viewers sa loob at labas ng ating bansa. At ganyan po sa mga viewers natin na nanggagaling sa Katnafi, sa Kataingan, Masbate. Kila Ma'am Ira, good morning po sa inyong lahat. Ganyan din po sa mga online viewers natin sa Sonrisa Farm ng
nakapagtapos ng Hotel and Restaurant Management at may Master's Degree in Management. Nag-diagisa ng Chef de Party at Sauce Chef sa Phuket, Thailand. So, ating mga kasabay, sabay-sabay po natin i-welcome si Chef Jan Bragada. Good morning, Chef. Good morning. Thank you. Good morning sa lahat ng nanonood. I am Chef Jam. Maliban po sa pagiging chef ko, I'm also a food stylist. So, bali ginagawa natin ang artistic presentation ng ating mga simpleng pagkain. So, I'm doing also fruit carving. So, mamaya gagawa tayo ng carving. So, meron tayong mga hinandang mga recipe para sa inyong lahat. So, kung gagawin ko muna is, kukuha muna ako ng mga produce namin na mga gulay na lulutuin natin ngayon. So, tara muna sa labas at kukuha tayo ng gulay. Chef, ang ating lalagyan. Yan. Bago tayo ay mamita. Hindi na ako. Well, eto na. Kukunin natin. Okay na ako. Out na ako. So, eto na ang ating mga gulay na nakuha. So, i-set aside ko lang yung iba para sa ating mga So, yung gagawin ko is ito yung mga gulay natin na pinuha kanina. Set aside ko muna. So, bali yung gagawin ko muna, yung magka-carve muna ako para sunod-sunod na yung ating pagluto. So, may nauna na akong letterings kasi medyo matagal yung pag-carve na. So, tuturuan ko kayo ng basic lang na carving.
Pinalitan ko siya kanina. Titrim ko lang ng konti. Para matanggal yung medyo dark green pa. So, gamit lang kayo ng paring knife or any available na maliit na kutsili sa inyo. So, pwede po kayo makagawa. Kahit wala kayong carving knife na manipis, pwede. So, gagawa tayo ng konti na lang. Pabulaklak dito sa gilid. Gagawa tayo ng round. Bilog. Pwede din kayo magtanong dun sa, iwan lang kayo ng message dyan sa live natin. So, you can ask question sa amin, then pwede po namin masagot. Gagawa tayo ng maliit na rose. Para summer na summer yung look natin. And nakaano dito sa theme natin. So, bali hiwa lang, tapos magbabawas. So, trim. Then, ka-carve nyo. Trim ulit. So, don't worry po yung mga na tinatanggal dito sa prutas, pwede nyo siyang isali sa compost nyo para sa mga halaman. So, yan, nakikita na natin yung gitna. Yan. So, gagawa naman ako yung sa labas na petals. Pwede din kayo maglagay ng markers kung saan kayo magka-cut para atensyon yung ilang petals meron kayo. So, yan. Pag masyadong mataas, kailangan lang natin i-trim. Parang maging realistic yung bulaklak natin. So, yung carving, hindi naman kailangan na mag-aral kayo sa mamahaling paaralan. Konting tiyaga lang po. And may mga libro na din na available and mga videos na pwede magturo ng basic na carving. Pag nalaman nyo yung basic, madali na lang din yung mga may hirap na techniques sa carving. And additional din po siya, additional income. Like you are producing vegetables and fruits, maliban sa regular price ng gulay nyo at prutas na ibibenta, pag na-carve nyo na siya, mas dodoble yung price nung produce nyo gulay at prutas. So, additional income din yun. So, yan. So, magdadalawang layer na tayo. Dalawang layer ng petals. Yan. So, yan. Konting ano lang. Galaw-galaw lang ng knife nyo. Then, dapat kabisado nyo din yung knife para hindi kayo masugatan.
Like yung mga bata kailangan ng assistance ng mga magulang. Okay, so hello po sa mga taga Sorrisa Farm, kay Sir Joy Paulete. Hello po. So, thank you po sa mga nanonood. So, bali, kahit po sa maliit lang na prutas kayo mag-start, yung manggang hilaw, para hindi kayo mahirapan. Ako nag-start ako sa kalabasa kasi mura lang, isang slice lang, makakagawa kayo ng ilang carvings. So, ito yung basic lang po siya para makipakita lang sa inyo na pag alam niyo na po yung pasunod-sunod na yan, madali na lang po. So, yan. Konting trim lang. Dadagdagan ko lang dito. Pwede din kayo parang minimalistic. Yung isang side lang yung may carving, then the rest is bare lang siya. Pwede din kayo maggawa ng portrait, faces, gano'n. Mas maliit yung petals, mas matagal yung pag-carve, it takes time. Mas madaming detail, syempre yun. Dahan-dahanin natin dito sa may letterings. Baka mawala yung Bicol. So, yeah. Papalitan ko lang siya ng petals. So, pag inulit-ulit nyo siyang gagawin, yun na din, napapractice nyo din yung sarili, yung kamay nyo. Kung paano na siya next na gagawin nyo. Pwede na siyang mas elaborate yung carve nyo. So, yun. Cut lang, then trim. So, yan. Dito dadagdagan ko para mag-trim na tayo. Dito, titrim ko lang tong gilid para kitang-kita yung natin, pangalan. Dito sa Bicol. Konting trim lang. So, yun.
So, dadagdagan ko lang dito para matakpan yung ating binawas. Hi din po kay Joannalyn Christine de Los Santos at kay Drew Zuniga. Hello, thank you. And sa mga kasamahan niyo dyan, thank you. So, yun. Ito yung ating simpleng carving para sa ating demo ngayon. So, yan. So, meron din tayo ditong ahead of time, meron din akong ginawa na carving out of upo. So, any hard na gulay or prutas, pwede din po. Maliban lang po sa buko at mahirap po yun, madugo po yung ika-carve. So, ito po is upo. Then, meron din ako dito yung squash. So, depende na lang dun sa imagination nyo kung anong gagawin. So, ito yung ating basic. Then, pwede nyo siyang, halimbawa, nakagawa kayo 10 mga bulaklak, pwede nyo siyang i-arrange. Kung may mga occasions, pwede nyo siyang i-set up. Like sa mga, like yung mga party ngayon, may mga cold cuts. So, pwede nyo siyang i-arrange. So, dagdag attraction para sa ating guests. Even pang regalo sa ating pamilya, sa mga kaibigan, so isang ano din po siya, extra income para sa ating mga farmers. So, eto po. So, dito ko muna siya. Para, doon na tayo sa next natin, dito ko lang po siya arrange. So, hello din po kay Rachel Julia and Dio Carissa Razel. Hello po, thank you po sa panunood. At mahaba-haba pa po yung aming gagawin. So, please stay put lang kayo dyan. Okay, so, clear ko lang yung si area ko at magluluto na tayo. So, i-clear ko lang to. Okay. So, yung unang gagawin natin, pwede na kayo mag-ready ng ballpen or i-record nyo siya. Then after, panoorin nyo na lang. So, gagawin natin muna yung veggie burger. So, yung gagawin, also, bali meron ako dito ng burger bun. So, ready na siya. And then, kailangan natin na all-purpose flour. Mga around mga 1 cup lang. We have also breadcrumbs, cornstarch, syempre salt and pepper. And then, yung sapati na gagawin natin is combination ng grated squash, yung kalabasa ko. Hindi kalabasa will do. Then, meron po ako dito chinam na upo. So, mag-isip tayo, yung upo, di ba yung mali nilalagay lang natin sa miswa or ginigisa. So, don't worry, pwede nyo siyang i-innovate or gawa ng other way kung paano nyo magagawa ng paano pagluto yung upo. This one, ihalo ko sa patty ng ating burger. Yung upo. So, this one is chop ready. So, gagawin ko is kukumbine ko lang yung patties na gagawin natin, yung squash. This one is around 1 cup. I-grate nyo lang. Or kung chop gusto nyo, pwede din po siya. Then, yung upo.
yung chop na upo, around half cup, or depende din po if gusto nyong dagdagan, around 1 cup will do. And then, yung may extra ko, lemongrass. Madami nito sa ating bakuran. So, pangdagdag ng fragrance sa ating patty. Yan. And then, mag-add ako ng isang egg para mag-bind sa ating patty. Isang egg. And then, haluin ka naman ng konti. Ayan, kumain natin. Maganda din to sa mga kids na mahirap pakainin ng gulay. So, pag andito na siya, parang patty na siya, hindi na nila mapapansin na mga gulay pala. Hello din po kay Gloria Villa Garcia, kay Arvin Palmiano Salvino, kay Lani Peñas ng Surizas Farm. Hello po, thank you po sa panunood at pagsuporta ng ATI Bicol. And then, eto balik tayo kung maglalagay ako ng salt, konti lang, or depende na din po mga ilang 1 teaspoon. And then pepper. Ayan. So, hindi ako mag-a-add ng sili kasi baka yung mga bata hindi mahilig sa maanghang. So, yun. You can add also ng toasted garlic or fresh garlic. Pwede din po. And then, para makumbine lalo, mag-add lang tayo ng sabihin mo mga 1 tablespoon ng flour. And then, cornstarch. 1 tablespoon din. Para may konting crunch. Then, breadcrumbs. Yung breadcrumbs, tutulong siya na maging medyo makumbined. Hindi matubig yung ating patty. Mabudo siya. So, sa cooking, pwedeng tansya-tansya lang. No need for exact measurement. Pero, mas okay na din na nagme-measure kayo para sa others na in the future, pag may kayong mga recipes, alam nyo na din. Pero mag-sobra or mag-ulang sa cookie will do. Kasi minsan yung mga recipe medyo maalat or maalat sa panlasa nyo or matamis, pwede siyang i-adjust. So, this one medyo matubig pa siya. So, dadagdagan ko ng breadcrumbs. So, mga 5, almost half cup para maano lang siya, mabuo natin. Parang gumagawa din tayo ng vegetable croquette. Ganito din yung base niya. Croquette. So, yan. Nakikita natin na buo siya. So, ready ko lang yung ating kawali para sa ating pagprito. Okay, so set aside ko muna. Iinit ako ng kawali. Para hindi siya dumikit. Yan. Then, hello din kay Basil Layosa or Basil Layosa. Hello. So, yan. Paligid lang natin yung kawali, then mag-a-add tayo na oil. No need naman siya nag-fry. So, konti lang. Para hindi, pag kasi, minsan, masyadong sagi na-absorb yung pati lahat ng oil. So, yung tamang-tamang oil lang na. Especially yung gulay.
need special attention. So, yan. So, mayroon ako dito globe. Ayan. Pwede natin siyang buuin muna. Then, nilalagay natin siya sa hot oil. So, yung tips can help sa ating mga parents na gumawa nito. So, lalagay ko lang ito. Gagawa tayo ng mga bola-bola around ko muna para makagawa ko ng at least 6 na patty. Tayin nyo na lang. Kung malaki yung burger buns nyo, doblehin nyo na lang. So, yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makakagawa tayo ng 6 patty sa ating, ayan. So, pagkabuo-buo natin, ipa-flatten nyo para mamukha na siyang patty. Ayan. So, bali medium fry lang natin yung oil. Bali hindi masunog yung ating veggie patties. Medium heat yan. Medium heat natin. And then, pag ano yan, pwede kayo gumawa nito ahead of time. And then, lalagyan nyo lang siya ng wax paper or yung matigas na plastic. Then, you can put it in the freezer. Tapos, pag kailangan nyo na siya, pwede nyo na ilabas sa freezer yung patty nyo. Pag lulutuin nyo na, ito nyo lang ng minutes para hindi broken yung loob. So, medyo mainit na ating kawali. Yung oil sa ating kawali. So, yan. Ito na yung play. Ayan. So, mayroon na tayo dito 3. Bali, yung gagawin ko dito sa kalahati, dadagdagan ko siya ng sweet corn. So, mayroon tayong produce the sweet corn. So, dadagdagan ko yung patty natin. Baliktad ko lang. Baka matulog. So, yan. Saglit lang at babalatan ko lang po. Kaya happy lang po. And then, itatagdag natin dito sa patty. Para may ano siya, may texture. So, check lang natin time to time para hindi masunog yung patty natin. Then after, gagawa na tayo ng filling. Yun yung pinaka-nakaka-excite. Yung i-layer natin yung patties together with the fresh vegetables na meron tayo. Thank you. And then, itong sweet corn, di ba maraming mais na yun. Then, freeze lang natin siya. Sasabayin lang natin siya dito sa vegetable mixture natin. Mga half lang din ng mais. Or mas maraming corn kung paborito ng mga anak nyo. Corn you can add more. Okay, so etong natitira is enough yung mais. So,
I-turn off ko lang. Babalik ko yung ating low. Kukumbay lang natin. Ito, crispy. Like corn fritters. Diba? Mas napakasustansya nitong burger natin. Bali, ano ko lang muna yung ating patty. Tanggalin ko muna sa ano yan. Then, i-drain natin sa kitchen towel. Kahit brown paper, kung meron kayong brown paper, pwede po yun. Yung ginawa niyo sa grocery, yung ginamit, basta malinis. Maganda dito po yung pang-absorb ng mantika sa mga pinafry natin. So, gawin ko lang itong tatlong patty natin with corn to. Diba? So, careful lang. Kung may mga kids na tumutulong, pag naglalagay ng oil, let your parents do that muna. Kung hindi pa kaya. Lalo na yung corn, nagtatalsik-talsik siya. Pumuputok-putok. Hindi masyadong fresh. Yan. So, mayroon na tayong corn. With corn na patty. Then, habang nagpa-fry tayo ng patty, veggie patties natin, gagawin ko muna yung ating veg. I-trim ko muna. Bali yung eggplant natin, sasama natin sa burger. Diba? Saan kayo nakakita na burger na may eggplant. So, i-fry din natin siya. Ipaput lang natin ng cornstarch. Iyan natin. Baka nasunog. Hello din po kay Sinopia. Sinopia may Piconfilio at Catnafe Farm, Sierra de la Peña. Hello po. Ayan yung eggplant natin is very organic. May ano yan. Wala siyang fertilizer. Kaya minsan may mga worms. So, maganda yung bibilhin kasi organic na organic. Alam mo, walang chemicals. So, yun. Ang ating eggplant. Ikukoat ko lang siya ng konting cornstarch. Then, ipa-fry natin. Isama din natin siya sa burger. So, di lang yung vegetable natin yung patty. Mag-layer pa din tayo ng mga gulay. So, there. Malapit na ating isang batch. And pag nagpa-fry kayo, hindi yung pupunutin yung kawali nyo ng lahat ng piniprito. Kasi hindi mo siya mapiprito, but binuboil yung piniprito siya. Then, mag-absorb siya ng maraming mantika. So, sayang lang. Meron yung mga may edad na kailangan natin pantay yung mantika. So, careful din tayo.
So, yung pag-ano nito ng patty, wala naman specific na oil kung ano available yung mantika. Pwede po. Masarap din dito yung coconut oil. Dahil mo amoy niya pag prito. Okay, this one will do. So, hindi naman siya kailangan ng super matagal yung pag-prito natin kasi gulay, pwede nyo nga siyang kainin na raw. So, here, next yung eggplant natin. Pukot ko lang siya ng konti sa cornstarch. Para mag-crispy lang siya. Or pwede kayo mag-create ng tempura mix. Combination ng all-purpose flour, cornstarch. Then you can add a bit of beer para sa tempura mix nyo. Maganda din yun para may crunch yung burger. Kung wala yung cornstarch, pwede din na as is lang yung eggplant nyo. Mix na din lang siya. Pwede din all-purpose, so walang problema. Kung ano gusto nyo yung pinakamadali. Nagpapapansin na yung katabi kong papaya. So, next na siyang gagawin natin. So, yan. Set aside ko lang itong mga ginamit natin. Then, layer na tayo. Tapos na. Chef, may ano lang ako, may i-announce lang ako. So, habang nag-prepare si Chef Dan, nais lang po namin tawagin ng pansin si Axel Rose Berda Banson, na nanonood po galing sa Lisa Park. Maaari lang po sagutin niyo po yung information na hinihingi po sa inyo ng staff ng ATI Bicol. Within 5 minutes po. May nag-message po sa inyo na staff ng ATI Bicol. Maaari lang po makisagot ng information po na hinihingi po sa inyo. So, ibibigyan namin kayo na 5 minutes lang. So, binabati po namin sa muli yung ating mga online viewers galing sa Masbate, sa Katayngan. Hello po dyan. At kila Ma'am Ira at saka doon po sa ating isa pang LSA sa San Luis Samar. Kila Ma'am Cherry Do. Magandang umaga po. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood ng ating mga pinipresent na mga bagong recipes ni Chef. Thank you po. So, etong eggplant natin, medyo madali na. So, hindi naman na super dark. Medyo golden brown na. Okay. And medyo crispy na yung labas. This one. Ini eggplant, pwede. Kung anong available na gulay, pwede po. Wala naman restriction. So, ayan, ang ating eggplant. So, turn off ko lang siya. Then, set aside ko lang ibang gamit natin para ano na tayo ng burger natin. Wash lang muna ako. Saglit po. Konting tinis lang po. Okay, so meron tayo dito yung burger natin. Mini burgers. Yung malaki, pwede din po i-adjust nyo lang yung laki ng patty nyo. So, kakat natin siya, pwede nyo siyang initin muna sa pan. So, this one will be fine.
So, make sure natin yung basic. Kailangan natin ng mayonnaise. Ito, meron tayo dito mayonnaise. And then, meron din akong liquid cheese. Combination lang siya ng yung ordinary cheese natin na bibili or itong slice na cheese, pwede din po. Lalagyan lang natin ng mayo. Taas baba para malasa. So, getting nila. Then, meron pala tayo dito ng pipino. Pipino and tomatoes. Ng fresh na kaka-harvest lang. Kakat lang natin siya sa yung tamang thickness lang para sa ating burger. Ayan. And then, yung ating pipino. Kung gusto yung pabilog, pwede din po. Kung may pickles kayo, maganda din siya. Masarap para may sourness na nalalasahan tayo. So, lalagyan ko muna ng lettuce. Meron din tayo ng lettuce. Lettuce na produce sa ating U.M.A. So, here, lettuce first. Ayan. Ito yung pinaka-masayang part. Lalo na sa mga bata, yung pag-assemble ng pagkain. So, here, meron na tayong lettuce, tomatoes. Then, pwede na natin lagay yung patty. And then, syempre, di mawawala yung cheese. Lalo yung mga kids, mahilig sa cheese. Pwede din yung slice. This one is combination siya ng ready ng cheese na liquid. Then, I add cream para siya nag-melt. So, yan. Konting soup lang. And then, syempre, di mawawala yung ating pipino. And then, meron din syempre ang puso. Para hindi sila magkahiwalay. So, tatakpan na natin. So, yun. Don't mind na mahaba yung ating pantusok. Hanggang palusutin lang natin siya. So, yun ang ating Zayin burger. Lalagay natin siya dito. And gagawa pa akong isa para sa ating corn na patty. Same hanggang ayan. Then, lalagyan natin ng mayo. Isa mayo. Yung lettuce. Tapos, pwede kayo mag-create kung anong combination ng gulay yung gusto nyo. Like this one, these are here, isa pa. Then, lalagay yung pipino dito sa kabila. Kuha lang ako ng eggplant. Siyempre, di mawawala yung eggplant. Then, gagamitin ko yung patty na may corn. Then, yung cheese natin. Liquid cheese. Diba? Then, pwede nyo siyang i-open para mas lalo siya mag-melt. Pwede nyo siyang lagyan ng mozzarella. Okay, so tatakpan natin. There.
Ayan. Diba? So, ayan yung ating veggie burger. Ayan. So, i-set aside ko lang ito. Ayan. Ang ating melting na cheese sa ating burger. Pwede din kayong depende na din po sa inyo kung gusto niyo yung cold meat na burger buns, yung mga health conscious, yung mga vegan, pwede nyo i-meet yung egg dun sa ating patty. Kasi yan may egg. So, pag vegan, walang egg kasi mga produce ng mga animals. So, yun. Pero pag purely vegetarian, okay na po yan. Kasi yung ibang vegetarian, okay sila sa egg. So, yung next natin gagawin is yung somtam. Ano ba yung somtam? So, very kakaibang pangalan. So, yung pwede kayo mag-use ng honorary stick, barbecue stick, or just be creative ng mga pwedeng skewer sa burger para hindi sila mahulog. Ayan. So, this one I use lemongrass kasi nag-add din tayo ng lemongrass dun sa ating patty. So, ito tayo. Happy watching po sa ating mga on-site LSA partners. San Marisa Farm owned by Miss Cherry Blue. Sa Catnafe Farm owned by Miss Era de la Peña. Sa kasalukuyan ay may mga participant viewers po tayo sa dalawang LSA partners natin. Thank you so much po. So, ito po yung gagawin natin next is yung somta. So, ready natin yung ating kailangan. So, ito yung pinaka-main natin, yung almeres. Okay. So, ano ba yung somtam? Yun po is isang Thai cuisine, yung famous sa mga street food, yung green papaya salad. So, sa atin kasi yung green papaya, usually, ginagamit natin sa ginataan, may gulay, yung ginugulay natin, like dito sa Bicol, together with native na chicken, tapos ginagataan, and then yung sinusunog yung coconut, one perfect, tapos tinola. So this one is raw. Hilaw po yung papaya natin na gagamitin. Compare sa atsara na kailangan siyang pinahalo natin siya sa suka. Niluluto natin sa suka. This one is raw mismo. Hilaw. So, babalatan ko lang po siya ng konti. Hindi ko kasi natalibis ang finger. Careful lang tayo sa dagta kasi fresh na fresh pa siyang hinarvest kaya madaming dagta. Kailangan po ako ng konting tissue. Punasan natin. So, bali yung technique, pwede siyang, kung meron kayong, grater, pwede siyang gamitin. Pero mostly yung pinaka-authentic na ginagawa nila is, inututukan lang nila yan. So,
tingin. Then, iwain natin. So, parang may mga strips na tayo magagawa. Or kung may filler tayo, pwede din. May easy na filler. So, this one, effort talaga kailangan. So, careful lang po tayo mga daliri. Isama. Malaki po yung papaya natin. So, hindi makukulangan. Yan. So, pwede nyo din siya i-combine yung pipino. Ayan. Doon kasi mahilig sila sa mga ilaw na gulay. Yung mga raw. Sa atin, meron naman yung mga like yung pako. Pwede din natin siya isalad. So, yun. Happy watching din po kay Engineer Franco Leonardo ng Municipal Agriculturist si Bicol. Then kay Redita Julia Aspe and Donald J. Verania ng Cabo Norte. Hello po. So yan, may na-produce na tayong hinimo papaya. So, pwede na po sa isang serving. So, dito ko muna siya sa chopping board. Yung gagawin ko muna yung mixture ng sauce niya. So, combination lang po siya ng garlic. So, meron ako ditong garlic. Isang ano lang, isa or dalawang cloves lang. So, hindi ko lang po mga gagamit natin. So, tanggalin natin yung balat. Masarap din dito yung native na bawang, yung maliliit. Mas maano yung lasa. Then, meron din tayo dito na sili. Pwede kayo gumamit ng maliit na sili or yung malalaki. Yung bird's eye, pwede din po yun. Mas maganda kasi isang sili lang or dalawa, maanghang na. This one will be fine also. Yung lady finger, okay din po siya. Pero kung hindi kayo mahilig sa maanghang, pwede din siya tanggalin na din. And then, syempre, hindi mawawala yung tomatoes. Ayan. Cut lang natin siya. Dalawang kamatis. Then, tayo na tayo. So, imamash lang natin siya dito. Tamang mash lang. And then, mag-add tayo ng
fish sauce, patis. Or kung may bagoong kayo, pwede din po. Patis. And then, syempre, kung may patis, may kalamansi. Okay. Kuhain ko lang yung kalamansi. Very abundant dito sa ating kalamansi. At mga 3 or 4, depende kung gusto niyo na less na maasim, pwede niyo i-less din ng kalamansi. So, yun. Gusto ko medyo maasim-asim. Ayan. And then, syempre, hindi mawawala ang asukal. Kung wala kayong sugar, pwede din yung sa amin na tinatawag na kalamay, yung nasa baon na made of sugar cane. So, pwede din po yun. Or yung palm sugar, pwede din po yan. So, yan. Kukumbay lang natin. Ito yung pinaka-sauce ng ating sonda. So, syempre, lalasahan po natin. Depende sa panlasa, no? Kung tama na. So, okay na po siya. Then, we will add the green papaya. Yung green papaya natin na kinat kanina. Meron din isang klase nito, nilalagyan ng fresh crab, yung sa river, or yung mga sapa. Sa amin tinatawag siya na ulok, yung maliliit. So, masyadong masarap yung flavor nun. Very strong yung flavor niya. So, pwede siyang isama dito. Or kung may dried shrimp kayo or fresh shrimp, pwede din po siya dito i-combine. And then, syempre, di mawawala ang peanut. Para may crunch yung ating somehow. Green papaya salad. And then, syempre, meron tayong produce na ating main na gulay, yung alugbati. So, this one, ikakat lang natin siya. Mas soft yung stem niya. Mas madali siyang kainin and edible siya. Kahit raw, pwede po siyang kainin. Usually, nasanay tayo binablanch yung etong gulay. So, dito pwede mo siyang kainin na hilaw. Kasi usually, yung gamit dito, ginigisa sa sardinas. So, ngayon gagawin natin, sasama natin sa sauce lang. So, may lasa na siya. So, yun na yung ating sonda. Napakadali. So, lilipat ko lang siya sa lalagyan. So, yan. Konting combination. Pinapalo-palo. Kumain natin. Thank you. So, lilipat ko lang dito sa plate. Then, syempre, plate natin.
kitang-kita yung sili, yung tomatoes, yung sweet papaya, bago harvest pa lang natin. Then, yung alugbate, ang ating pinakapinang gulay ngayon. Madaling patubuin and madaling hindi siya maselan patubuin. Napaka-healthy pa. So, yan. So, lalabas na yung counting juice niya. Siyempre, spread natin. Ayan. I-garnish lang natin siya ng pati. Siyempre, dadagdagan natin ng konting lemon sa side. Para mag-spread yung juice niya. So, i-set aside ko lang siya. And next natin na gagawin yung dessert. So, itong somtam pala, by the way, masarap siyang i-pair sa mga prito. Like pritong balungong, kahit tuyo, perfect po siyang pair. Hindi dried na gulang, yung mga fried na pork, fried na beef, barbecue, perfect po siya. Veggie po. So, there you go, yung ating somtam. Next naman natin gagawin is dessert. Yung pinaka-highlight naman natin dun yung kalabasa. Diba, usually yung kalabasa natin, ginagawa natin ginataan. So, this one, gagawa tayo ng dessert made of squash. So, i-clear ko lang ito. Lalagyan ko lang ng director ng ating somtam. Bali, usually yung somtam, pwede mo siyang lagyan ng string beans. Pero pwede nyo siyang kung halo. Kakat nyo lang siya, parang magugulay kayo. Pwede nyo po. Ganyan lang natin. Dagdag lang natin doon na pang garnish sa ating somtam. Pero propo, pwede po siyang kainin. Pwede po siyang ihalo. Kasi yung original na somtam talaga may string beans.
So, yan. Bali, after nyan, i-prepare lang namin yung dessert na natin. Okay, so yung kailangan natin sa ating dessert is, syempre, yung boiled na squash. Kahit anong klaseng squash po pwede. Ito pinalambutan namin ahead of time. Then, minash ko na. Or pwede siyang ilagay sa blender para gumawa ng puree. So, this one, ito na siya. And then, meron ako ditong milk around 1/2. Or, I will make half recipe, 1/4. And then, meron din tayo eggs. Pero yung kailangan lang natin yung egg yolk. We need also 1/3 cup ng brown sugar. Yung pag-measure pala ng brown sugar is, ipapak mo siya, isiksikin niyo siya sa measuring cup. Kasi, masyado luwag. Ito na naman sa lahat ng ingredients na ginagawa sa baking or even sa cooking, kailangan siya ipak para yung proper yung measurement nyo. Then, meron tayong cinnamon. Meron din tayong lalagyan na ating squash creme brulee. So, yung creme brulee is like yung leche flan. Iba yung pinakaano natin dito is leche flan. Ito binalikan na leche flan. So, yung caramel niya nasa iba. So, yan. So, kukumpain ko muna yung squash. Meron dito mga around half cup ng squash puree, and then 1/2 cup ng cream, half cup lang, kasi I'm making half recipe. Ayan. And then, yung milk is around 1/8. Then sugar. Yung brown sugar, kalahati lang ito. Maliban sa brown sugar, we need also white sugar. 1/4 cup ng white. Yan. Haluin ko lang muna. Whisk lang, okay na. No need naman ng electric mixer. Meron kasi ibang mga recipe, kailangan mo siyang i-whip yung egg yolk niya. So, this one, kukumbine lang natin lahat. And yung lulutuan natin, pwede siyang oven, naka-bain-marie lang siya, or steamer. So, para mag-leche plan lang talaga. So, this one, meron ako ditong egg. So, kailangan lang natin yung yolk. So, i-separate lang natin yung egg white. So, yolk lang yung kailangan natin.
hindi naman siya masela na maluwayo siya ng konting egg white compare sa magbe-bake kayo ng cake. So, kahit may konting egg white, it's fine. Kasi pag may egg white, yung mixture nyo magbabubbles or aalsa siya pag nilagay nyo na siya sa oven or sa steamer, aalsa. Para yung effect niya is magiging scrambled egg. So, we're using egg yolk. Okay, so, that's it na. Wash na. So, konting halo. Then, maglalagay tayo ng around 1/4 teaspoon ng cinnamon. Kung may nutmeg kayo, pwede din mga around 1 teaspoon. So, yan. Mas gusto ko yung cinnamon, so medyo i-add ko lang konti. So, yun. Halo lang. Ngunit naman na super i-beat nyo siya. So, pwede nyo din i-ready yung ramekins nyo or mold. So, right now, ginagamit ko yung aluminum na mold. This one will do. Kung may ramekins, yung heat resistant na lalagyan para hindi po siya mag-crack. So, this one is ready yung mixture natin. Then, maglalagay tayo sa mold. Ganun lang po siya kadali. So, shout out din po kay Nikki Gallego, kay Marlon Tejeresas, Ing Alberto Paz, then Catherine Valdez. Hello po, thank you so much sa So, balik tayo sa ating squash creme brulee. So, ready na ating mixture. Ilalagay ko na siya sa ating mold. So, we can pour it naman. Gagawin siya ng mga 3 or 4. Kasi half recipe lang. Then, yung oven natin, kailangan siyang nakaset around 350 degrees. And then, pwede din siya sa steamer. So, may buo po yung ipa-offer lang po yan kasi tuto na din po yan. Or if you want, ayaw nyo na may buo-buo, pwede nyo din siyang strain para pure na pure po yung mixture nyo. Very healthy na dessert. Gagawa natin siya ng ilang. So, ayan. So, ready na siya sa ating lalagyan. So, bali mayroon akong ginawa ahead of time. Dito natin siya ilalagay yung ating gawang mixture. Tapos ko lang yung una natin na batch. Set temperature. Ayan. Yung ano natin, i-bake natin siya. Bali, ilalagay ko siya dito sa lalagyan. Dapat yung malalim kasi lalagyan natin siya ng tubig. Assemble lang ito. So, mas dapat yung water na ilalagay nyo is boiling water para hindi na mahirapan yung oven na magpainit pa. And mag-start yung, halimbawa, you will bake it for 40 minutes. Pag naglagay kayo ng cold water dito, it will take longer time. Then, masayang yung gas nyo.
So, dapat preheated na din yung oven. Ilalagay nyo siya for around 350. And then, naka-bain-marie for around 30 to 40 minutes. So, pwede din po siyang steamer for around 30 to 40 minutes din. Pero make sure na naka-over po siya ng wrap para yung steam niya hindi siya papasok. So, yun. Kung wala po tayong oven, yun. So, we have alternate na way na pagluto. So, eto yung ating naluto. So, this one is heat resistant lang yan. Then, after nyo makaluto, kailangan nyo siya munang ilagay sa rest para palamigin at least overnight or even 3 to 4 hours. Kung kailangan nyo ng dessert na. So, here, meron na tayong ready. So, bakit siya naging creme brulee? So, yung gagawin natin is set aside ito. Okay. So, meron ako ditong tatlong mixture. And then, kailangan ko ng white sugar. Lalagay natin dito. Spread lang natin sa ibabaw. And the rest gonna be yung gagawin natin. Ayan. Spread lang natin na lahat ng ibabaw niya may sugar. And then, meron ako ito ng Diyan ko muna. Kailangan natin sabay yung ating torch. Wawala ang ating torch. So, careful lang po masyadong mainit. Kung may tips kayo na yan, kailangan yan kasi para din kayong sunog, ilang degrees mo. So, yan ang ating creme brulee. Bali, mag-plate lang ako. Yung medyo matagal-tagal lang naman yung pag-bake natin. Around 30 to 40. Kung maliliit lang, 30 minutes will do. Dito sa ibang mga ginawa natin, same lang dito. I-burn lang natin yung ibabaw. Kasi pag when you see creme brulee, kailangan pagkakainin mo siya, kailangan rock yung sugar sa ibabaw. So yan, i-plate ko lang konti.
So, ayan, lalagyan natin dito. So, kung may fresh foods kayo, pwede po. Depende na lang sa imagination nyo and creation na gagawin. So, this one, may mga berries ako sa cocktail. So, dinagdag ko siya dito for ating presentation. And then, you can add also sticks or yung may mga chocolates or pretzels para mag-complement din sa ating dessert. And then, meron din ako dito mga edible flowers. Atin lang natin dito. And then, meron din ako ditong mint. Yan. Itong mga herb natin, pwede nyo lang siya makuha sa garden. This one is kaka-harvest ko lang din yan. So yan, ang ating makulay na creme brulee. This one yung red, baka sabihin nyo na hindi po siya edible. Lahat po yan edible. This one is natal lang. Very rich po siya sa vitamin C. Mataas pa siya sa calamansi. So this one, pag hinog na siya, produce black na berries. Ito yung soft na po. Medyo sour na sweet yung texture niya. And this one, yung flower naman is edible also. Nagpo-produce siya ng red na parang cherry and sweet din po siya. So, yan ang ating menu ngayon. We started sa ating carving. Ayan. So, ang ating simple vegetable carving. And then, next yung ating vegetable burger using cucumber. Yung patting natin is made of squash, upo, corn. Then we have also fried eggplant. Yung produce natin na lettuce. So, lahat gulay. So, very healthy. So, and we add also dun sa ating pati ng lemongrass para sa aroma, din dagdag ng lasa. And then, yung next natin na ginawa is yung somtam, yung green papaya salad na may alugbate na very healthy sa ating katawan. And then, we also make the squash creme brulee. So, ito yung pang-finale natin na dessert, yung creme brulee made sa pureed squash. So, yan. Yung ating simpleng mga gulay na pwede natin i-elevate yung way na pagluto natin, pag-present natin sa family, or even we can use it as a business. This one, pwede kayong ilagay nyo sa mga, this one, pwede nyo siyang ilagay sa food na ganito. Then you can sell it. Hindi lang kayo magbibenta ng mga gulay mo. But when you produce, mas dodoble yung pagbenta nyo. So this one, maybe this one makakatulong sa inyo. Then, huwag po kayo mag-worry na ay wala akong ganito ganyan. Pwede po siya ilagyan ng alternative ng mga gulay. Ano available sa area mo? Then, we can sell it. Yun yung pinaka-ano natin. Yung produce natin, hindi lang natin na mapupush for everyday, but we can share it sa community and kumikita tayo. So, ito yung ating simpleng founding today. So, sana magamit nyo and yung mga kids na hindi masyado
manigit sa gulay. Maybe this one goes to the start na kumain na sila ng gulay. So that's it po. Sana kung may mga produce po kayo or naluto na, you can post it sa ATI Bicol para makita natin yung mga finished product. No? So thank you so much sa pag-watch sa amin ng several hours or than an hour. So thank you so much po. So andito po si Ma'am para may information na details. Okay, at this point, sa aking sumunod na si Chef sa isa na mga serye ng mga cooking show. Ginamit po natin dito na mga produkto ay galing po sa ating umabot ng mga healthy dishes po ang represent po natin. So at this point po, ang ibibigay po namin ang oras para po sa mga show doon sa mga contest po natin. So, back to you, Kuya Eman. Thank you so much. Maraming salamat po sa ating mga kasamahan dyan sa 4-H Club. Ano po? Yan po, nasaksihan natin ang ating seminar on vegetable processing. Very, nasaksihan talaga natin kung paano natin nilaban ang kalahating araw from presentations of ating UMA components, down with the actual harvesting, and syempre, kung paano talaga natin linaban yung vegetable processing. Kasama si Chef Jang. Maraming salamat po, Chef Jang, sa kaalaman na ibinigay ninyo sa pamamagitan ng ating kusina serye. At syempre, maraming salamat din. Siyempre, maraming salamat din po sa ating mga staff behind the scene. Ayan, talagang sila yung very supportive. Very supportive na yan. So, yun po, yung kasama po ni Chef Jang, si Ma'am Mary and Melba sa Mary and Melba's Kitchen. Maraming salamat. Sa ngayon po, sa lahat po na nakaantabay, kanina po ay nagkaroon tayo ng dalawang maswerteng na bunot. Ay hindi na bunot. Kumbaga natawagan ni Kuya Eman sa ating segment na call time. Nagkaroon po tayo ng dalawang nanalo ng ating papremyo dito, which is the 2 sacks of vermicompost and syempre meron tayong 16 liters ng molasses. Yeah, 16 liters na molasses. At syempre, as promised, sabi po nga po namin 3 ang ating magiging winners ng ating mga prizes dito. Meron pa po kaming isang premyo na nag-aabang para sa ating maswerteng online viewers. Ano ba ito, Ayan, partner? so, meron pa tayo dito partner na knapsack sprayer. Yes, isang knapsack sprayer. So ngayon po, sabi ko nga po, i-comment ang hashtag ATI Bicol Harvest Festival 2021 at abangan lamang po ang PM ng aming staff at mamaya po ay live tayong tatawagan ni Kuya Eman. So, hindi ko na siguro itong partner papatagalin. Kuya Eman, ayan, para po i-announce kung sino po ba ang third winner ng ating mga prizes. Ayan. Kuya Eman. Thank you, Cha and Alex. Isang masaganang ani at mataas na kita po ulit sa ating lahat. So, nandito na po tayo sa ikatlong segment ng ating Fall and Win sa ATI Bicol Harvest Festival 2021. So, kanina po ay na-rundown na namin yung ating mga viewers or audience. So, yung ating audience na napili ay galing po sa Sunrisa Farm, yung isang participant po natin doon. Kasi meron po tayo binipon-tipon ng mga participants sa Sunrisa Farm. And isa po doon yung nag-comment and napili po namin para sagutin po yung pangatlong tanong po ng ating Fall and Win segment dito sa ATI Bicol Harvest Festival 2021. Ayan. Roy, ready na ba yung ating participant plan, yung ating audience? Okay, tawagin ko po yung ating audience from Sunrisa Farm. Okay.
Ipapakilala ko po siya sa inyo later. Alright, ready na ba? Diyan na ba si ma'am? So kanina po, napili po namin siya since nag-comment din po siya sa ating comment section. Ano po? So, yan, ready na ba siya? Ay, hindi pa ba? Hindi ba na, okay, pa-unmute na lang po ma'am. Diyan po sa inyong computer or laptop na ginagamit. Okay, tawagin ko po from Sunrisa Farm, yung napulot po natin kanina. Yung ating participant dyan, si Ma'am Axel Rose Galda Banson. Alright. Hello ma'am, good morning. Pa-unmute na lang po. Alright. Kaya ako doon. Okay ma'am, ano po yung pangalan niyo po ulit? Action. Pero hindi ba ako doon? Hello? Hello? Alright. Hindi. Ayan, narinig na. Okay na po. Okay. So ma'am, kayo po yung ating napili. Ano po, hello po sa inyong mga kasamahan po dyan sa Sunrisa Farm. Maraming po sa inyong lahat. So yung aking unang tanong po, kayo po ba ay may taniman sa inyong bahay? Or kayo po ba ay nagpa-practice sa urban agriculture? Ano? Pakiulit po, nagpuputol-putol po kasi. Paulit. Okay. Ma'am, aking unang tanong po ay kayo po ay nagpa-practice ng urban agriculture or at least meron po kayong taniman po ngayon sa inyong bahay? Meron po. Meron po. Ano po yung tanim niyo po ngayon? Mga mani, kamatis, talong. So, pinapractice niyo din po ba yung urban agriculture? Ano po? Pinapractice niyo po ba yung urban agriculture ngayon? Opo. Thank you so much for practicing that technology. Ano po yung ating urban agriculture? Kung hindi ko na po papatagalin, kung sino po tayo doon sa aking main question po para sa inyo. Yung aking tanong po ay base lang po doon sa ating tapos lang na vegetable food strategy. Kung kayo po ay nakinig, ano po ma'am? So, medyo mahangin po dito sa aming area ngayon. May ako narinig yung lakas ng audio po namin. So, yung aking tanong ma'am, para po sa iyo, ano po yung mga ginamit ni Chef Jam sa paggawa ng burger patty? Okay po. Ano po yung mga ginamit po niya? Una po, all-purpose flour, upo, carrots, tapos breadcrumbs, cornstarch, pepper, egg, tsaka salt. Ay, tama po ba, Ma'am Mary and Galva? Okay, tama daw po yung inyong sagot. Alright, palapakan po natin si Ma'am Axel Rose Belda Ganzon. Kayo po ay makakatanggap ng knapsack sprayer. So tama po yung inyong sagot. Ano po yung mga ginamit po na ingredients po ay galing po dito sa na-harvest po namin dito sa aming tuba. So, Thank you so po. much po, Ma'am Axel Rose. Thank you po, thank you. So now, let's proceed with the awarding. So maswerte po tayo kasi yung natawagan po natin kanina ay taga rito lang malapit. Ano po? So tinawagan po namin siya na pumunta at least mabigay po namin live na live yung award niya or prize niya po. So, Ma'am Elsa, tawagin po kayo dito po sa Ibra para po i-award po yung ating token or prize pa para sa ating nanalo kanina sa ating second na tanong. So yung nanalo po natin ay from San Jose, Pili Camarines Sur. Siya po ay din pala nagkataon din na urban agriculture beneficiary. So talaga pinapractice niya na yung urban agriculture. So tawagin ko po Ma'am Mary Maria Francia Sereno. Palakpakan naman po natin si Ma'am.
for actively listening kanina sa ating activity. So, matatanggap niyo po yung molasses, 16 kilos of molasses. And of course, yung starter kit po namin sa urban agriculture, yung seed. Kasama din po dyan yung ITC material para guided si ma'am kung paano italim yung mga seeds na binibigay po namin. And of course, yung hand trowel and hand shovel. So, yun po yung price po na matatanggap ni ma'am. So, hindi po sa magtatapos. Gusto niyo po namin marinig po yung inyong mensahe para po sa award na natanggap niyo po. Ito po sa activity po namin. Ma'am? Maraming salamat po sa ATIng U.M.A. Dakulang tabang po sa mga nakakalot po kami kung paano ang tamang pagtanong ng mga gulay. Nagsaro na rin po ako sa nang-receive ng starter kit. At nakakalot po ako ng mga gulay-gulay. Dakulang tabang po sa pang-aral daw. Sa mga tamang sinabi po ng pangarap. Okay, thank you so much, Ma'am Maria Francia. Congratulations po. Alright. Yung dalawa po nating winners, Mr. Jomar Macaida. Shout out din po sa kanyang association po pala. Golden para U.M.A Agriculture Cooperative or GPA. So shout out po sa inyong association. Shout out po yung ating winner, Mr. Jomar Macaida. And si Ma'am Axelrod Belda Bantua ng Sundrisa Farm or Cagaraw, Camarines Sur. So yung premium nyo po ay ibibigay po namin or papadala na lang po namin sa inyo dyan sa inyong lugar. Or kung kayo po ay makakapunta sa aming tanggapan ay pwede naman po. Ano po? So, there you have it, ladies and gentlemen. Dyan po nagtatapos yung ating call-in-win segment for this ating ATIng Bicol Harvest Festival 2021. Now we are proud to present with you the synthesis, the video synthesis. Okay. All right. So we proudly present with you our video for this urban agriculture. So ito po yung ipinanlaban po namin sa contest sa national sa buong ATI Center. So enjoy this video. Tangan ng nanay, ang hindi mong mga kamay, kay tuwang-tuwa, panatag ang loob sa damdamin, ika'y mahal. Noong nakilala mo, una mong sinta, umapaw ang saya, siya'y ibang-iba, sinasamsam ang bawat gunita. Di mo malimutan kung kailan nagsimula dugo ko'y paano magmahal. Di mo malimutan kung kailan mo natikpan ang una mong halik, yakap na napakahigpit, pag-ibig na tunay hanggang langit.
nang tayo'y magkakilala nang hindi sinasadya. Ikaw lang napansin, nahuli sa isang tingin, at sa pagpati mong napakalambing. Di ko malimutan kung kailan nagsimula matutong ikaw lang ang mahalin. At di ko malimutan kung kailan ko natikman ang tamis ng iyong halik, yakap na napagkaipig, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Hindi ko malimutan kung kailan nagsimula matutong ikaw lang ang mahalin. At di ko malimutan kung kailan ko natikman ang tamis ng iyong halik, yakap na napakahigpit, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Di ko malimutan kung kailan nagsimula matutong ikaw lang ang mahalin. Di ko malimutan kung kailan ko natikman ang tamis ng iyong halik, yakap na napakahigpit, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Alright, so yan po yung aming malaki drama na entry po para sa Urban Agriculture Contest ng ATI Central Office. So, shout out doon sa mga sa ating mga production team, sa ating actors and actress, po kay Alex, kay Justin, kay Sir Joey, and kay Ma'am Renchi. So, palapakan po natin sila, yung aming mga bida, and of course, yung production team na sa paggawa po nitong video. And now, to present with you, of course, we proudly present with you po yung kung ano po yung nangyari sa half day activity na to ng ATI Bicol with regards to Urban Agriculture Harvest Festival. So we prepared a same day edit na video synthesis. Roy, take it away. Sa media.
Mamaya. All right, there you have it, ladies and gentlemen. Thank you so much. So that's our Ani at Ganansiya sa ATIng U.M.A at Urban Agriculture Harvest Festival and Field Day. So thank you so much and congratulations everyone. Yan, thank you so much, Sir Eman. Yan nga po ang aming programa, ang Pista ng Ani at Ganansiya sa ATIng U.M.A. A half-day program po dito po sa ATI Bicol. Ayan. Ayan, kaya naman po, patuloy lang po tayong tumutok sa aming ATI Bicol Facebook page, sa aming YouTube channel, para po maging updated kayo sa mga latest happenings at mga serbisyo at programa po na ibibigay namin dito sa ATI Bicol. Ayan, ulitin ko lang po, tumutok at makisubaybay po tayo sa pamamagitan ng pag-like ng aming official Facebook page, ang ATI Bicol. Ano po? Facebook page, ATI Bicol. At syempre, meron din po kaming YouTube channel, ang ATI Bicol Sarabay Channel, para po dagos-dagos, kumbaga tuloy-tuloy ang pagdaloy ng kaalaman from ATI down to our stakeholders. At yan po ang kabuuan ng ating programa, Urban Agriculture ngayong araw. Ako po si Charlene Freeman. At ako naman po si Alex Vargas. At ito po, ang Pista ng Ani at Ganansiya sa ATIng U.M.A. At para naman po pasalamatan ang bumubuo ng programang ito at magbigay ng closing remarks, tinatawagan po namin ang aming Assistant Center Director, si Ma'am Vivian P. Carable. Muli, magandang tanghali sa ating lahat. Siyempre, congratulations sa ating mga winners. Natapos na ang isa na naman napaka-importante at napakasayang okasyon dito sa ATI Bicol, ang Urban Agriculture Harvest Festival and Field Day, na parte rin ng programa ng ating gulayan ng DA, Integrated Urban Agriculture Garden. Muli, alalahanin natin yung ating tema, Ani at Ganansiya sa ATIng U.M.A. At this point, on behalf of ATI Bicol with our Center Director, Ma'am Elsa Ibarot, ang ATI Bicol ay lubos nagpapasalamat sa tumulong, nakilahok at nakiisa sa amin ngayong umaga. Sa mga nanood po galing sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Agricultural Training Institute ng buong Pilipinas, salamat po sa aming National Director, Alfredo S. Aton, ganun din sa aming Deputy Director, Ana Mula, sa mga training centers ng buong ATI, sa nanood po ng LSA, Katnafi, and Sonrisa Learning Site, sa mga RIC, 4H, syempre po sa lahat, salamat. Syempre po sa aming Center Director na sa kanyang leadership, sa behind the scenes staff, yung mga actors natin, at syempre po sa ating mga in-person visitors, kay Red Durden Tornilla ng Department of Agriculture and Staff, Director of Extension, Dr. Vladi Coronda, Dr. Junet Ramirez, and of course kay Sir Roy Layota, kay Chef John Brahida, ang ating napakagaling na resource person ng Glacier Processing and Carving. Kami po sa ATI naniniwala kami na lubos na naipahatid ng ATI Bicolandia ang mensahe ng kahalagahan ng urban agriculture at proyekto sa gulayan, lalong-lalo na nga sa gitna ng pandemya. We have to contribute to the increase of food adequacy level amidst the pandemic. Kailangang matiyak o maisiguro ang kasapatan ng pagkain, masustansya, tapat, abot kaya, at ligtas sa kontaminasyon. Kaya sabi nga ng ating mahal na Secretary of Agriculture, William Dar, food production areas must be expanded to increase the level of productivity. Gamitin natin ang mga bakanting espasyo, lote, lalo na sa ating mga tahanan. Sa gitna ng pandemya, kailangan maisigurado ang household food security. Kasiguruhan ng pagkain sa bawat mesa ng bawat tahanang Pilipino. Mag-urban agriculture at mag-vegetable garden tayo. Tayo po ay magkaisa, magtulong-tulong upang matiyak ang kasiguruhan ng pagkain. Dito sa ATI Bicolandia, ang aming mensahe, dahil sa ating U.M.A, sigurado ang ani at kita dito lamang sa
First love is the after come and shout it out. Everybody's gonna dance to this. I see the whole world party in the Philippines. Now with Angelique, info bueno on the TV screen. This is like a samba, coming into Manila with the big green drums. Yeah, so shake it up and dance it like no more drama. I shut the windows, just Philippines, so with that, no we'll be stopping, but we ain't walking. We keep on dancing, that's how we rock it. 7,107 islands of beauty. Piliin mo ang Pilipinas.